Hello there, guys. Good afternoon. So we are back for our live session for today. And our topic is all about Astrophytum. So, ang dami kong classmate na nakikita dito. Mga live feeders ng live seller, live buyers. Nang CSF. Yan. Hi, Sir Arvin, Jay. Hi, Miss Maricar. Hi, Miss Jocelyn from Cavite. Iron59, Fiona, James, Martin, Miss Shay, hello. Sir Bobby, Timothy Pascual, thanks for watching. Idol Wilson, Angel, thank you for watching. Thank you for yesterday, kahit na nagmamadali ka. Ayun. Crazy, thank you for watching. Jefferson, thank you for watching. Ayun. So, pa-share lang ng live stream natin, guys, so that, you know, we can share this video to everyone who's interested to learn about Astrophytum. Ayun. Oh, nandito rin si Ma'am Cheryl Jane Aurelio. Ma'am Cheryl. Naku, kaka-post lang nito sa sa Astrophytum Club Philippines. Meron siyang problem sa Astrophytum. So, we'll try to address that, Ma'am Cheryl. And so without further ado, I am going to introduce to you our panelist for this afternoon. Starting with ang ating aquatic astromaster, Christian De La Cruz. Hi, Christian. Hello. Hi. So, can you tell us something about yourself so that everyone can get introduced to you? Okay, so by the way, para po sa mga hindi pa masyadong nakakakilala sa akin, I'm Christian De La Cruz po ng House of Thorn. I've been keeping cactus and succulents for almost 3 years. Then, isa sa mga way, ito nga, itong medyo naging kakaiba daw yung treatment ko or pag-aalaga ng astro dahil ginawa ko silang aquatic. So, ayan. So, si Sir Christian, also is the owner of House of Thorns, also from Cavite. Ayan. Oo, ayan. So, next, our next panelist is, nakalimutan ko, tagasan siya, all the way from, feeling ko Mandaluyong ata. Hindi, Mandaluyong muna tayo. Okay. All the way from Mandaluyong, Sir Jojo Malikdem. Hello, sir. Okay na ba ako? Ayan, sorry. Naka-mute ka kanina. Mali ka naman, Gelo. So, hindi ako taga Mandaluyong. Ay, saan ka ba? Okay. Basta alam ko Pondo, somewhere in QC. Okay. So, I think I want to introduce myself. Hello, everyone. Hello sa mga viewers natin, sa mga newbies, sa mga collectors, sa mga bashers. Hello. I am Jojo. So Jojo Malikdem, I am your cacti scaper. So I own and manage the cacti scaper page. Taga Novaliches po ako sa Quezon City. Hindi po ako taga Mandaluyong. Sorry. Ayun, live from Novaliches. Yeah, live from Novaliches. So in cacti, actually I've started collecting gymno daw siya. Kasi gymno talaga ako nag-start. Well, before gymno, actually I started with sunset. So nakikita niyo may mga snake plants ako sa likod. So doon ako na
I start mag-collect actually mga ilan pa lang, less than 10 yata yung mga na-collect ko. So I started collecting that. Tapos I parang I got interested in succulents also with Echeveria. So doon ako medyo tumagal. I lasted about a year. And then nag-mix na siya with other cacti, gymno. Ayan. So I collected a few gymnos also until I found my true love with cacti through Astrophytum. But I think in terms of Astrophytum, if you probably cannot believe it, I'm just about 9 months solid Astrophytum collector. So very, very new, very, very newbie actually. But I've been exposed to farming kasi si lolo ko and my lola are both farmers. So in terms of planting siguro, different kinds of plants, I've been exposed to that ever since I was a kid. Yeah, yun lang muna. Thanks, Jen. Oh, ayun. At itong si Sir Jojo. Mabalitin sa ako, hindi man dali yun. Oo, at itong si Sir Jojo ang isa sa may kasalanan kung bakit ako naging Astrophytum fan. Dahil siya yung ano, siya yung palaging nag-a-answer ng mga questions during the live selling ni Cactus Spikes and Flowers during that time. Eh, first time ko manood. Ayun, nagpabida siya agad. Joke <Wow. laughs> Ayun, kaya yan, si Sir Jojo ang may kasalanan ng aking Astrophytum addiction. And then, let's go to our last panelist. Live all the way from Valenzuela, from Greenhouse Valenzuela, Kervin Sabala. Hi, Kier. Hello. Ayan. So, ayan, nakita niyo na kung sino yung nagmamanage ng Greenhouse Valenzuela. So, sa mga viewers dyan, I'm Kervin Sabala, isa sa mga nanage. So, ako po yung isa sa mga nagmamanage ng Greenhouse Valenzuela. Actually, sa family-owned business. Ang unang nag-start sa amin is yung mother ko. Nag-start siya sa 20 pieces ng common cactus. Tapos, nahilig na yung father ko. Then, tuloy-tuloy na naawa na yung kuya ko. Then, ako. Tapos, yung last member na lang yung kapatid ko. Hindi pa siya naawa. Oh, then, ayan. The main collection talaga ng GHB is Gymnocalycium. Pero, syempre, hindi naman kami papahuli sa Astrophytum. So, we also collect yung mga rare na Astrophytums din. So, yun lang about GHB. So, hello sa mga nakaka-chat ko sa page. Oo, kaya kung may nakaka-chat kayo na makulit, si Kervin. Si Kervin yun. And by yung the way... Yung mga mabilis mag-reply. Oo, by the way, congratulations to Greenhouse Valenzuela for your first anniversary. Yes, first anniversary. Tap, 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 so, tap. 1 year pa lang ako sa cactus. Oo, so... If you would notice, guys, based on their introductions, our panelists are fairly new with regards to Astrophytum, but they are very dedicated growers. So kaya sila din yung mga natap ko to join us here on this panel. So all of the things that we are going to share are based from our experience and some of the learnings that they have acquired while, you know, doing some research about Astrophytums. So if you have any additional information about Astrophytum, if there are questions that you have an answer to, please feel free to put it on the comment section. We want this episode to be as interactive as it can, so that, you know, we can feel the connection to each other, and also para mas lively tayo. Ayun. Although itong grupo na to nagpa-practice pa lang kami, ang iingay na nila. So hindi ko talaga sa live tahimik pala. oo, tapos sa live tahimik pala. Ayun. So before we what we are going to cover today is basically just the Astrophytum type. We'll discuss the different type of Astrophytums, and then we are also going to discuss the different growing techniques of our panelists. See, Kervin has a greenhouse, but in the city. See, Christian has a greenhouse, but in Cavite.
And then Jojo naman is a condominium setup. So we'll learn, hopefully based on their techniques, you'll be able to find whatever technique is suited for you. Okay? And then before we, after that, meron pala tayong ano dito, grafting, care of Sir Christian, and then we'll also do pollination or propagation techniques for Astrophytum. Okay? So before we start, hello to our 58,000 viewers. Hello. Grabe, parang puno na ang araneta pag 58,000. Oh, so ayun. Ano yun? Nakakot ni Kier lahat yung 50,000 na yan. Oo, kasi parang nag-post ata si Kier na may parafos. Hindi ko lang sure kung matuto. Ayun, hello. Wala akong pinapost. Hello, Miss Anne. Thank you for joining. June. Jayun, you're? Thanks for joining. Hi daw, Sir Jojo from June. And then, hello. Arvin, who else do we have here? Agnes, Ma'am Agnes, yes it. Charles, Soriano, Mark Vidal, who else? Ako, mga bigatin yung mga viewers natin. Kailangan, kailangan umayos. Christian, umayos ka. Dapat nakasuit and tie tayo. Oo, Arnel Pascual, who else? Ayun. Ayun, so guys, we are going to start. So like what I mentioned, if you can share it to your page and to your group, para mas madami tayong nanonood. Yan. Si Sir si Officer Michael Tura is here as well. Ma'am Lisa is here. Thank you for watching. Okay, so tapos na tayo sa mga shout out, masyado nang madami. We're buying so much time. Okay, so to start with, we want to learn from our panelists, ano ba yung mga different types of astrophytum? And paano ba natin yun ma-distinguish? So, I know si Sir Jojo. Sir Jojo, may kasalanan ako sa'yo. Ano yun? Dahil, hindi ko po. Screen na si Sir Jojo na lang. Ano? Si Sir Jojo na lang magdi-discuss lahat. Oo, hindi. Kasi yung mga pictures niya hindi ko pa nadadownload. Wait lang. Ayun, so magkwentuhan muna kayo dyan habang naghahanap ako sa ano. So habang dina-download ni tell us something about your personal life. Habang nagda-download si Sir Gelo siguro ng mga photos. MMK. Oo, MMK. Ko lang batiin yung mga yung mga viewers natin. May nang mga nagpapabate. May listahan. Oh, go sa binabato. Binabati ko yung mga tropang langit ng Valenzuela, Tacloban, tsaka ng Mindoro. So hello dyan. Yung tropang admin, ng APC, ng Zamboanga, may chapter tayo sa Cebu, tsaka sa Luzon. Grabe! Tsaka tropang wala lang to, ng Nueva Ecija, Bicol, Novalites, tsaka Paranaque, tsaka yung mga tropa ko dyan sa Talipapa, JC, Arevalo. Novalites pala kami, Talipapa area. nawala ako sa focus. Hindi ko mahanap yung sinend mo. Pero nandiyan naman siya sa'yo, di ba? Jojo. Masishow ko ba yun? Sir Jo, ano ang pinaka-common na astrophytum species? Ayan. Philippines. Ano ang pinaka-common na pinaka-common? Wait. Dapat ikaw sumasagot niyan eh. Walang hiya ito. Hindi, so. Parang, sorry guys. Nag-join ka ba para magtanong? Kaya... Let's sorry guys, tawang-tawa kasi talaga ako sa mga to kasi ang daldal. So Sir Jojo, if you can start, if you start with those that you have there, and then I'll check on the one that you sent. Okay, sige. So let me just probably tell you
yung mga basic types of astrophytum. Please correct me if I'm wrong. Kasi lahat ng mga sources ko naman nakita yan sa internet. And also, I just want to have disclaimer that I'm not an expert. I neither have any degree or diploma in plant studies. So this is purely experience and also research also because I love astrophytum so much. So I invest my time in looking at different, you know, sources and read. So astrophytum, what is this astrophytum? So it's a genus, no, of one of the genuses of cacti. Na may 6 species. So later on, I will probably show you yung different kinds of species. So this is naturally from North America. So also some parts of Mexico. So they are sometimes referred to as living rock. So please don't get confused with living stones. So na tinatawag nila for livtops also. But I think because they sometimes parang merge with or is found actually within mga rocky area ng North America and some Mexico area. So they're called living rocks. So astrophytum came from the Greek word astron, which is star, and phyton, which is plant. So bakit siya tinawag? So that's basically star plant. So bakit siya tinatawag na star plant? Kasi kung titignan mo, there is a species na talagang mukhang star siya. The astrophytum is mostly composed of 3 to 10 visible ribs. In-include ko na yung 3 kasi medyo common na yung 3. But mostly 4, yan, may mga 5 pagka meristigma and asterias mga 8. So let's do a sample. This is an astrophytum asterias. Okay, so I think familiar naman na kayo sa asterias. So if you are newbie, probably we have some viewers na probably have not had any chance of seeing an astrophytum and they're just watching probably to learn because they're interested in collecting one. So this is an astrophytum asteria. So in a sense, if you look at lahat ng mga astrophytum, si asterias yung bilog. Okay? So si astrophytum asterias will have typical rib. So ito. So may makita kayong rib parang... So a normal form of astrophytum asterias will have 8 ribs. And also, in an astrophytum, you can see mga puti. These are woolly, parang white, round something. These are called areoles. So typical din yan sa isang astrophytum. Mamaya, I think I can share also ano yung mga iba-ibang klase ng asterias. Kasi if you look at this, may mga white dots, no? So this is the normal form ng astrophytum asterias. We also have astrophytum asterias na walang dots. And ganito yung itsura. It's purely green, no? Deep green. And similarly with aerials and may mga ribs. In different temperatures, actually, they sometimes get stressed. And they turn into parang mga brownish or reddish, depende sa location. So in a very hot desert, they normally turn into red or mga orange type. Pero they go back to their original form or your color. Again, kapag ka nag-normalize ulit yung temperature. So that's astrophytum asterias, that's one. Another is astrophytum meristigma. So astrophytum meristigma, I think dito nag-derive yung ano yung star plant mostly kasi it looks like a star, hindi ko alam medyo baka matapon. So it also has yung mga visible ribs. And for a typical form ng astrophytum meristigma, they have 5 ribs. Okay. And similarly, you can see some white speckles. May mga puti kayo makikita dyan. Actually, if you look closely to them,
tiny dots siya na spread across the entire body of the astrophytum myriastigma. So same with yung sa Asterias. So that's myriastigma, that's two. We also have another form, another, sorry, species, which is called, Capricorn. So kung kanina, pag bilog, we call them Asterias. Kapag ka star shape, yung may mga visible rib na medyo sharp yung edges, they are called myriastigma. This is another form which actually looked like myriastigma, but it has spines. So if you look at this, it's a typical it's a typical astrophytum na may mga spines. There are only two types actually, or two species of astrophytum na may spines. One is the Capricorn. Later on, I'll tell you the other one. This is another form ng Capricorn. So you can see, this is a bigger one. May mga flex din siya. May mga puti. And may mga spines. So that's Capricorn. Sir Jojo, ready na tayo sa sharing ng screen if you like. Ah, okay. Sige. Tapusin ko lang to, then we'll go to the share. Okay. Okay. And then we'll have another one which is spined also na astrophytum, and this is called ornatum. One characteristic ng ornatum is yung ribs niya very thin din. So similarly with Capricorn, medyo thin din yung spines nila, and they normally have more than 5 actually, mga about 7 or 8. And ang isang characteristic ng astrophytum ornatum is yung twisting ribs. Paano kung makikita nyo? Medyo para siyang twirl, para siyang twister. So yan. Now, so ito yung dalawang astrophytums na may spines. No? So how do you differentiate yung astrophytum Capricorn versus the ornatum? The spines of astrophytum Capricorn is kind of soft and long. So pagka soft and long yung spines, that's Capricorn. Ano to, very basic lang siya. Probably you can encounter some forms of ornatum na medyo mahaba na yung spines nila. Pero this is just the basic. So the ornatum will have, hindi ko makita ko na po focus, very short spines. Nakikita ba, Jay? Oo, kita naman siya. Okay, so very short spines, tapos medyo stiff, matigas. So this is a typical parang spine ng mga cactus natin. Matigas siya kaysa dun sa astrophytum Capricorn. Okay, so ilan na tayo? We have Asterias, we have myriastigma, we have Capricorn, we have ornatum. We have one species also, which is a very, very similar to a myriastigma. But this is actually not a myriastigma. It is a coagulans. So coagulans is actually from one of the deserts in Mexico, Coahuila. So the reason why they're called coagulans. So anong difference nila siya sa, what's the difference between a myriastigma and coagulans? So coagulans will have a very smooth parang skin. So if you look at it, mas mukha siyang may felt paper. Kasi the flex of coagulans, may medyo fibrous siya, medyo mabuhok. So hairy fur, hindi ko alam kung anong gusto niyong gamitin, pero mabuhok siya. Compared to yung sa typical flex ng myriastigma na dots lang siya and very flat. Ito medyo felt paper-like yung surface na, yung flex na. And also, I think one of the characteristics ng coagulans is yung sa flower niya. It has a red throat. So, just to give you an idea also, in a typical astrophytum, Asterias,
the flower is yellow with a red throat. So yellow, tapos may makita kayong parang bilog sa gitna na kulay red or orange shade. Tapos kasi red throat yun, so yung throat niya reddish, nag-reflect din sa gitna. That's Asterias. For Myriastigma naman, their flowers are typically yellow. Even their throat is actually yellow. So kapag kami nakita kayong coagulans na nag-flower, makikita niyo distinction kasi ang flower ng coagulans, red throat rather than a pure yellow. Okay? Now, there's only one last na very different from the rest of the astrophytums. And this is what we call Astrophytum caput medusae. This one. So it's very different from the usual. It doesn't have ribs. No? So wala siyang rib na ganyan. Kasi this is composed of like tubercles. Tama ba yung term ko? But it will also have areoles. Parang may mga, dyan kasi lumalabas minsan yung flower or mga offsets. So this is caput medusae. Okay, so yung kanina we talked about yung flex versus yung pure green. This is another myriastigma normal form. Pero this is a pure green kind of myriastigma. So if your astrophytum is pure green, doesn't have any flex at all, they are in a form of nudum. So that's what we call yung myriastigma nudum. So nudum because they're basically nude, no? So hubad. Sensor tayo ngayon, hubad. So wala silang flex, kaya sila tinatawag na nudum or nude type, nude form. Versus dun sa may mga flex. So that is also available sa form available in Asterias. Ayun. So Gelo, I think I'm ready to show some of the pictures. We can start with picture number one. Okay, wait lang, nape-pressure, okay. okay lang ba? Hindi so okay lang. No, let's see kung may mga questions ba. Ang dami mo palang fans club, ha? talaga ba? Chef, later on, we'll talk about different types of, or different parang cultivars naman of the astrophyte. Medyo mahaba-haba kasi of the astrophyte. Oo nga. Uy, Sir Christian. Sir Jojo Natik. Yung live, nagpi-feedback tayo sa live mo. Nagpi-feedback tayo sa live. Dalawa yung naka-on sa kanya siguro. Nanonood din siya ng live eh. Oo nga, nagpi-feedback tayo, Sir Christian. Sino kaya yun? Okay, so wait, before we proceed with Sir Jojo, so ayun, so meron tayong mga some questions dito. Kung magla-live selling ka daw, Sir Jojo, live selling style yung ginagawa. Ganun ba? So first item natin, so ito medyo makinis. Nagtatanong na sila ng code. Ayan. Oy, shout out kay Ma'am Jocelyn Sabala, number one fan. Ayan. Ayan, sila Ma'am Iris, nandito din. Sino pa ba? May fan pa ako. Si Sir Liam, nandito rin. Parang si Mayor. Parang hindi naman siya newbie. Oh, ayun. Sino pa ba? Mary Ann. Dapat kasama yan sa panelist eh. Si Sir Liam. Oo nga. Busy kasi yan palagi. Okay, so let's proceed with your presentation, Jo. Okay. Actually, it's not a presentation. It's just a sample of picture pictures. So, ayan. Medyo maliit, no? Oo, wait lang. Okay, so I think I can... We're showing yung sample picture of astrophytum, different kinds of astrophytums in the wild. So this is how they look like actually in the wild. So credits to the owner of the photo. Hindi pa ako nakapunta doon, so hindi ko makukuhanan yung picture na yan. I actually grabbed it from a known resource page. So this is an astrophytum
mysterious. So again, typically you will have the dots or yung flecks niya. So that's a normal form of an astrophytum mysterious. And they are really parang nakalbaon, no? So only a portion of their body is actually exposed. I think that's also to protect themselves from yung mga predators, mga predators, yeah, predators, yung mga destroyers, kumbaga, I think. Mm-hmm. So their Asterias is actually can be found in Texas, US. So a few of their species will be found there. They're actually called dollar cactus, maybe because they're round. No, or sea urchin, mm-hmm, cactus. Again, because maybe they're round. Okay, next. Number two. Wala ba tayong two? Three na lang. Ayan, number two yan. Yeah. Ayan, so it's a typical, again, Asterias. So if you can see the flower, no? So the flower actually has red throat, yung circle sa gitna, that's actually the throat of the flower, it just reflects from the outside. So, ganyan typical na flower ng Myriastigma, I'm sorry, ng Asterias. And you can see this is kind of brown already, maybe because it's too hot. So, it changes its color also. It gets stressed, depends on the temperature. Okay, number three. Yeah, so very similar then. So they're normally in between rocks. Okay, next, yung mga wala ng number. Yan, kahit alin dyan. Ito, four. Yan, a typical stressed Asterias. So they get as red as that. Hindi naman sunburn yan. Hindi naman siya sunburn na, Jojo. Baka sunburn na yan. Pero you cannot tell kasi from yun yung rata na ko sana you cannot tell naman kasi from the desert if sun, malamang sunburn na sila, no? So because of this exposure to extreme heat, they actually can turn into red like that. So it can be a sunburn. So pero ano yun? Pagka yun, question yun, hindi ko yun natanong sa ibang mga na-discuss na natin na cacti. Pagka nasa sunburn, babalik ba yun? Hindi na. Kasi nadadamage mo yung surface, yung marang skin niya. Epidermis ba tawag dyan? If it's, yung sa skin. So parang pinaka first layer of their skin is already damaged. So they get sunburn and they don't go back anymore. I don't think they will regenerate it. Pero they will be outgrown naman. So as they grow, the sunburn will go down. So para magkaroon ng bagong skin o bagong parang part of the Asterias. So pababa naman na yung ano niya. Mm-hmm. Yung sunburn. Go down yung mga Myrio. Yan, pwede yan yung so yan. So typical Myriastigma which is found in the desert. No, so they really live in between rocks. That's anaman an ornatum. So you see how the body is kind of like twisted. So they grow as high as siguro parang a meter. So medyo columnar type si ornatum. Hindi siya nakalubog, no, Sir Joe? Kasi syempre may spines siya to protect. Yeah. Uh-oh. And the spines normally grow thicker. So typical plant then from the wild, no, they have their own protection from probably destroyers, kaya they form their spines. And yung mga speckles naman, yung mga flecks naman na nakita natin from the astrophytums, they form also to protect themselves from weather, too hot or too cold. So kapag ka napapansin yung mga astrophytums ninyo, pumuputi sila lalo kapag too much sun. I think that's it for the basic types of astrophytum gel. Okay. Later on, we'll talk about yung mga
Others. Mga series. Ano ba yung series ulit? Cultivar. Okay, sige. Thank you. Okay. So, I think we can proceed with that, with the cultivars, because later our next discussion is going to be the basic care na. So let's finish all the information and then we'll proceed to the basic care and propagation. Okay lang ba? sure. Na pressure ako. Sure, sige. Oh, wait lang. Uy, shout out daw Miss Tess Aguirre, Jojo, na miss ka na daw. Hello, Tita Tess. Shout out sa yung lupain. Si Ma'am Tess na naka-chat ko yun kagabi. Sabi niya, kamusta na yung mga lupain mo ako? Sabi niya, yung kakatanim lang daw niya ng mga gold bars. So, nagpa-reserve na ako ng isang gold bar. Hey, Miss Tess. Grabe, gold bar talaga. Ayun. And then, okay. Ma'am Edith, thank you for joining as well. Ayun. May mga questions na tayo dito, pero ipapark ko muna kasi I think pwede naman sa, ano yan, sa later discussion. Okay. Sure. Ay, okay. Ako ulit pala. Okay, let's start with the cultivar called Ovibo. So that's number 7. Ayan. So it looks like a very normal Asterias, no? Because it is just green, it has white areoles, you know? Pero the difference is, if you notice, it has bigger areoles. So, and very woolly. So that's the parang basic distinction of a typical Astrophytum Asterias and a cultivar called Ovibo. I think there is a measurement on their areoles, at least 0.75 centimeters, to consider it an Ovibo. Okay, next is... So dapat sukatin mo talaga ganun? well, marami naman na kasing ano eh, parang typical na Asterias na lumalaki talaga yung aerials niya. And and one characteristic of Ovibo pala, they abort their yung middle part. As yan ng aerials, kaya nagiging parang donut. Pag may nakita niyo kayo mga aerials ng ano ng Ovibo, parang mga donut type. Okay, ito naman talking about wait lang, may question ako doon. So hindi siya just because wait, may pinapakita si Kier. Ito ba? Ganito, Sergio? Yan, oo. So, so that's... Okay. So, it has a big aerials. And one trait kasi ng... Ito kasi medyo hybrid na kasi medyo may parang shape na yung ano niya, yung rig niya. Hindi na siya typical na bilog. No? So, may mga parang donut. The typical one trait kasi ng Ovibo, they abort their middle aerial, yung gitna. Kaya may kita nyo parang may mga nalalaglag na aerials na mga parang mga fur sa mga Asterias ninyo. And then they create like a donut-like formation. Typical of Ovibo. So normal yun for them? Yeah. No, it's normal. And very woolly, ha? Very woolly si Ovibo. Okay. Akala ko naman, kaya lang siya nagaganyan. Kasi minsan nagaganyan siya kapag, kunyari, after flowering. Tama ba ako? Yung gitna niya, parang butas din. Oo, kasi doon ang galing yung bud. Pero if you notice, lahat ng mga aerials na may parang butas. Oo nga. Hindi lang doon sa pinanggalingan ng flower. Okay. Sige. Okay, next is... Ayan. So since nasa aerial tayo, meron namang Asterias din na you can see aerials anywhere. And that's what we call Hanazono. So hindi lang, kung ang typical na Astrophytum Asterias, you will see their aerials na naka-lined up sa kanilang rib. Ang Hanazono naman, they grow parang woolly aerials anywhere within their ribs. Misan kasi nasa gitna rin sila ng parang in between ribs sila tumutubo. So yan yung Hanazono.
Random lang okay. Ganun. Let me show you something, another Asterias. So we can stop muna yung ano. Okay. So another ano, another form or cultivar is what we call Fucurio. Now so Fucurio, I think they have mga aborted ribs. Malino ba? Ayan. So you can see mga ribs na nasa gitna. Siguro, rib. Siguro ano, lagyan mo ng ano, flashlightan mo ng phone. Dami kong request. Ayan, mas malinaw. Ayan. Nakasilaw kasi yung bintana. Okay, so you can see in between ribs, no? May mga rib din in between, pero wala silang aerials. These are aborted ribs kasi. And it's a typical parang characteristic of Fucurio. Of an Asterias Fucurio. Maraming mga ano ha, maraming mga traits or forms na very similar to Myriostigma. Yung mga Fucurio, yan. Parehas yan meron din sa Myriostigma. Kiko, so meron din tayong similar. So Fucurio, I think isa sa mga reason why it's called Fucurio kasi sometimes it is literally translated to suicide divers. So, di ba, aborted, death, suicide. Kaya siya Fucurio. Okay, this one naman is a Kiko. Ano yung okay. Sabihin ng Kiko? Kiko, Japanese term Kitsuko, which is turtle shell. Or there is actually another parang another source na I saw. You can show that picture, sir. Ay, anong number? Number 10 yata yun. Hindi daw. Number... Sorry, which one from here? Ayan, ito. Number 10 yan. Ah, si Armor pala. Sabi ko, bakit may yes. Armor ka na picture? Kasi there is one source that I read na it is also patterned to a scale armor which is actually called Kiko. So, ganyan yung itsura ng scale armor. And if you look at yung characteristic ng Kiko, para siyang ganyan. And if you also compare that to a turtle shell, pareha sila. So this is Kiko. Okay. I saw one comment with, I think from Doc Jeanette. That's true. Oh, pinuos ko lang. Oo. Sabi niya, Hanazono means flower garden. Kaya pag nag-bloom sila, parang garden of flowers din. Yes, kasi correct. Dikit-dikit. Yeah. Oh. Kasi dikit-dikit sila. So, actually, never pa ako nakakita ng Hanazono na may flower na sabay-sabay. Mm-hmm. Thank you, Doc. Ayun. Sarado ko ulit. Sige. Okay. So, okay ano ka na. Ba? We are going to entertain questions. Asterias, Asterias pa lang yun, ha? Ah, Asterias pa lang yun. Sige, wait lang. May comment lang si Ma'am AC. Fucurio is a Japanese word that means presence of additional ribs. This plant will develop protuberance, like beginnings of ribs or small extra ribs. Usually, this addition will not reach the apex. Oh, kaya yun yung sinasabi na sa gilid lang siya, parang aborted ribs. Correct. Kasi it does not, it will not grow, it will not develop into a full rib. Oo. So, yun yung mga basic. Sorry, sir. Ayun, may question pa tayo. Capricorn ay major Nivium crispissimum sinil at iba pang var. Naku. Medyo complicated kasi yan. Oo, siguro yung crassis pinum, ito yung mga thick. Ito yung mga thick. Thick ang spines. Spines. Oo. Ang minor kasi yung yung typical form, minor, major. Mga typical form
na nakikita sa wild. So depends on kano ka extreme yung yung kano kalago yung kanilang spines. Navy yung aureum, actually yung alam ko eh, aureum is yung parang yellow spines naman siya. Shaded yung yellow spines. Oo. Ayan. Si Florin, gusto agad malaman ko ano yung latest cultivar. May latest cultivar ba sa Astro? Hindi ako updated eh. Wala kasing, wala akong alam na, ano, na parang journal ng Astrophytum. This is another typical Astrophytum cultivar, which is Super Kabuto. So makita niyo yung Super Kabuto has heavy flex naman siya. All around its body. No? So pero yung mga flex niya, if you notice, uneven yung sizes. Kung i-compare mo yun sa typical na Asterias, the typical Asterias would have a flex na very even yung size. This is called Kabuto. Ito naman Super Kabuto. Ito yung mga uneven sizes. And normally, it is covering the entire body of the plant. May mga lumalabas ngayon na Super Kabuto. Actually, na parang hindi ganun ka-covered yung yung body nila. I think because they're already highly hybridized. They probably have been bred with different kinds of Asterias na. So they're forming beautiful patterns actually. And sometimes still referred to as Super Kabuto. Ayun, so that's Asterias. Now, Myriostigma naman will have also different kinds of cultivars. Ito yung mga very basic. So, you also. Jojo, isingit ko lang yung additional information that we got from the feed. So, intercoastal ribs, ang tawag doon sa extra ribs in between the normal ribs of the plant, not exactly aborted. So, I stand corrected sa aborted ko na term. But they're part of recessive traits na napala bas through breeding. The Fokurio cultivar doesn't exist in just Atrophytum. But it's also common in other cactus genera. Ayun, may Fokurio din pala sa iba. Akala ko sa Astrophytum yan. Thank you. Midnight Hardenero Ron for that. Sa gym na may Fokurio. Okay. Next tayo? Next. Mirio. So Fokurio din, si Mirio. Ito naman na typical characteristic niya mga warts. So meron tayong type A and type B o Fokurio. Wala kasi akong type A na available. Type A is again yung mga intercoastal na rib, in between ribs. Yun yung type A. Itong type B naman yung mga warty type. Okay, so mga warts for a Fokurio. Kiko. Kung may kiko sa Asterias, meron din kiko sa Myriostigma. Okay, you will notice yung mga cuts niya in sa mga ridges ng ribs. Para siyang armor, para siyang shield. No? So this is the kiko. Merong unsuka. Wala kasi akong dala na sa amin. May unsuka dyan, Kier, sa'yo. Yes. Wait lang. Yan. Ma'am Jocelyn, magpakita ka na. Nagtatago si Ma'am Jocelyn tsaka Sir Kevin. Ayun. Nakamute ka yata, Kier. Kier, nakamute ka. Yan. Ayun, yun yung onsuka. So onsuka naman, ito yung white na Myriostigma. So kung meron tayong mga white sa Asterias, like Super Kabuto, we also have Myriostigma. So Myriostigma will have also patterns para siyang mosaic. Different flex na, or parang may mga patterns siya na iba-iba. And it varies sizes also. Surprisingly, when I read about unsuka, it's a parang product pala of two typical Myriostigma lang. And over time, of crossing the breed,
they actually were, parang they were surprised na there's one sibling na lumabas ganyan ang phone, white with different patterns, and then they developed actually that kind of thing. That's unsuka. I have here one unsuka, pero this is in a different form. This is crested. So one type of meristigma, which is unsuka, pero crested siya. When we say crested, hindi siya yung typical form na may apex, may center. So nag-spread siya. Tapos siya pumaypay. Usually it curls din. Nag-crest, kaya siya crested. May mga iba-iba, may mga different growing points din siya. So this is unsuka din, pero it's a crested one. Okay. I think yun yung very basic na series. Meron ako ditong meristigma naman na hakun. So, difference between this and the normal meristigma, yung sa meristigma, dots lang siya. Ito you can see parang formation of clouds, cloud-like flecks. Well, because hakun means parang cloud yata, I think, in Japan. So they're also referred to parang cloud-like formation na flex. So this is haku. Ayun, wala na akong masabi, Jeff. Ang dami ko na sinabi. Oo, manghintay ng input kay Christian, tsaka kay Kier. If you know of any other type of astrophytum, ako, meron na ako. Ayun, sige, ano. So, yung isa sa mga sikat ngayon na Astrophytum asteria na cultivar is yung V-type. So, makikita na yung formation ng flex niya. Nagpo-form siya ng letter V. So, ayan, nakikita nyo siya. So, kaya siya tinawag na V-type. So, in V-type, in choosing a V-type, you need to consider yung texture ng V. Kung embossed siya, kung fluffy yung V, gano'ng kakapal yung V. And also kung yung V ba, dominant ba yung V niya, malalaman mong dominant yung V kung yung V is from top to bottom. So very very dominant yung V type na genes niya. Tapos ito, nakita nyo may pop siya sa taas. So commonly known as prolifera. Tama ba Sir Jojo? So prolifera yung asterias na. Kaya siya nagpo-pop. Kasi usually ang asterias hindi talaga siya nagpo-pop. Prolifera kasi is a term pagka nagpo-proliferate. Parang dumadami. Proliferate. Yung proliferate. So, proliferation. So, dumadami siya. Pag marami siyang multiple pop. So, pati yung baby niya, may V na rin siya na nakikita. Okay. Ayun. May question Siyempre, tayo dito. Ay, sige, go. Sige, go. Go, go. No, go ahead. Yung isa pa, syempre, commonly common naman is yung variegated na mga Asteria. So, ang common colors lang naman ng Asteria is yellow. So, ano ba ipapakita ko? So, ito, Mirio, na variegated. So, yellow siya. Ang i-expect mo lang naman sa variegation ng Asteria is yung spread. So, wala masyadong symmetry, unlike gymnocalysians. So, yun lang. So, ang common, para tama di ba, Sergio? Ang pinaka-common lang talaga is yellow. Oo, may mga yellow, may mga orange type. Actually, meron. Depende kung ano yung missing sa kanila. Hmm. So, yan. Mm-hmm. Ayun. I think familiar naman na sila sa variegation, no? So, absence of chlorophyll. Oo, ayun. Okay, so meron tayong mga question dito. Oo, Doc Janet, magkaiba si Kevin at saka si Kervin. Magkapatid. Oh, mas bata si Kier. Okay, may question tayo from Shay. Paano po kung ordinary Asterias then magkaroon ng two extra ribs na half lang? Considered na po bang Focoryu yun? Basta hindi siya umabot sa apex. Kasi yun na yung parang consideration niya to be a Focoryu. Mga small Asterias naman kasi they sometimes grow and parang ano, they change their form.
may mga fibrid kang makikita, tapos eventually magkakaroon siya ng isa pang rib to tubo. So hindi na siya five ribs. May mga rib naman na they emerge in between yung mga ribs nila. Kaya yun, fukuryo yun. As long as it does not reach the apex of the body. Pero question ako doon, kapag mga ganun ba, lalabas yung ganung characteristic magmula nung maliit pa siya or mayroong mga characteristic na lumalabas lang kapag matured na? May mga characteristics kasi na nag-evolve as they mature. Okay. Kasi parang sa gym, no, di ba? Minsan bigla na lang siyang tutubuan ng new ribs. Pero for gymno, usually, from the apex siya nag-grow. Tama ba? Top to bottom. Top to bottom. Okay. So, additional info, Meyer stigma on Zuka, if grown from seed, normally has elongated growth. It doesn't grow fat. If you want a fat and flat on Zuka, the best way to get one is to graft it as a seedling and then degraft it once you achieve the size. May tanong si Doc dito. I asked before if hakon din ba if the cloud-like spots are formed even or on a nodum background, or may nakikita kasi ako na hakon din tawag nila through absence of flecks. Parang ganyan ata yung pinakita mo, Jojo. Meron, yes, meron. Wait lang, hanapin. Wait lang, mukhang may ipo-ipo sa labas namin. Sir Christian. Ito. Yes, hapon. Wait. I'll focus you. Seriously, ah. Wait lang, tinanggol ng buhok ko. I will just check my garden kasi mukhang ang lakas ito ng hangin. They can continue. Na-just storm. Unless, Kev, meron ka ba noon? Meron ka bang ganong type? Wala. Wala kaming kakun. Wait lang ah. Double check ko. Okay. Oh, sige. Oh, dahil ikaw na lang naiwan, Christian, ano mo si share mo? Ang mga alaga ko, Sorry. Hindi ako nahilig sa ID, tumitingin lang ako sa itsura, kahit anong ID nila, basta type yung itsura nila. Christian, feedback ka. Are you playing it somewhere? Are you playing the live somewhere? Ano po? Mahina? Nag-feedback ka? Nag-feedback? Oo. Wala naman sa patayang phone ko. Ay, bakit kaya nag-feedback sa'yo? Pero are you playing it on a phone or on a laptop? No, sa phone. Bakit kaya? Yung connection ng earphones. Oo. Mag-earphones ka na lang, Sir Christian. So ito, at hakuna to, hindi ko sure. So ayan, oh. So siguro feel ko it is considered hakun kahit mulgum yung background since ang main definition naman niya is cloud-like formation ng light specks. Yes po, tama. Ayun. So, Sir Jojo, safe ka na ba dyan? Actually, hindi. I'll show you my... Totoo ba? Natatakot. Can you all see what's going on? Ayaw nga! Grabe! Shock! Pareho! Ba't biglang lumakas yung ulan? Ala! So, kailangan mo ba sila i-rescue? Ano, ang dilim! Ang dilim sa QC area. So, binaba ko yung mga tray ko. Ah, okay. Sige, if you need more time, okay lang sa Jojo. Oh. Mas precious yan. we understand the stress. Oo. Okay. Kasi nung first time din na umulan dito, nung first time ma-experience ng greenhouse yung ulan namin,
Lahat kami nakatutok sa greenhouse anong mangyayari kasi sobrang lakas ng hangin. Hindi naman hinawakan mo yung pole, yung poste. Wala pa naman. We can proceed with ano, Christian. Kung ano yung Christian. Sige. Ayun, gulambok. Oh, so let's basahin. May nag-feedback talaga one of you. Feedback talaga. Not mine. Walang laptop. Hello, Christian. Yes, I'm here. Hello. Ayun, sa'yo okay. Nag-feedback. Sa'yo nag-feedback. Sa'yo. Bakit? Baka sa connection ng earphones niya. Baka may ground. Naka-speaker ka ba? Oo. Baka dahil doon. Oo. Wait lang. Ayun, so while we're waiting for that, let's start with you, Care. Let's start with the basic care in terms of how you do it for ano astrophytums. Naka-mute ka. So for basic care ng astrophytum. So everyone knows naman na naka-greenhouse kami. So we're located in Valenzuela. So medyo city like yung environment namin. Ang first of all, ang soil mix namin is same as the soil mix of our gym, no? We use a very gritty mixture, more on pumice. So para ma-ensure na mabilis matuyo yung soil mix namin. Kasi we've had a lot of experiences with cracking ng astrophytums. Meron kami mga nag-crack na like kalahati na yung astrophytum namin dahil sa hindi namin alam kung overwatering kasi since same naman yung soil mix namin sa lahat, same naman yung treatment namin sa kanya, then siya lang yung magkakaroon ng crack. So as of now, yung soil mix namin is very gritty, so very less na yung na-experience namin na cracking. And for sunlight, ang sunlight exposure namin dito is from morning hanggang mga 2 to 4 p.m. Minsan kasi nagbabago pag 2 p.m. na, minsan wala nang direct sunlight, bright shaded area na lang siya. So yung direct sunlight namin, pero we use 50% light shade sa greenhouse namin, so kaya okay lang sa amin mag direct sunlight nang hindi siya nasa sunburn. So it's from morning until 2 to 4 p.m. yung sunlight naman namin. And yung watering schedule namin dito is normally it's once a week kapag on a typical day, pero when it comes to summer, nag-increase kami ng frequency to 3 to 5 days. Pagka naman tag-ulan na, magbabawas kami. So we adjust our watering depende sa araw. Kunwari summer siya pero makukulimlim or uulan, mag-extend kami ng 1 to 2 days, ganun. So we always adjust depending sa weather na na-experience namin, since syempre nag-a-adjust din yung pagtuyo ng soil mix natin. So make sure namin lagi na hindi siya ma-overwater, since mas madaling i-reverse ang underwater kaysa sa overwater. So most likely ganun lang naman, normal yun lang soil mix. Anong composition ng soil mix mo, Care? For our soil mix, binanggit na namin to sa live namin noong nag-anniversary. We use organic soil, pumice, vermiculite, perlite, and crushed charcoal. So yun, may iba-iba silang use. So, i-discuss ko ba? Kasi medyo mahaba yung design ko ba? Yun yung ginamit namin. Oh, pero yun, more on yung parts niya, mas marami yung pumice talaga. As in, considerably very dominant yung pumice. Wait lang, maghahanap ako ng samples. So, ito yung soil mix namin. So, ayan. Very pumice siya. Marami siyang pumice. And also, naglalagay kami ng akadama. So, kaya perlite, we use perlite kasi it's somewhat like pumice. Mas mabilis siya mag-drain. And also,
nakakabawa siya ng weight ng soil mix mo. Magaan kasi si perlite. So, when it comes to watering, pag binater mo, kasi syempre, bababa yung tubig. So, pag bumaba yung tubig, ang tendency, nagko-compact yung soil. So, we use perlite para hindi masyadong mabigat yung weight pagka nag-watering ka. For vermiculite, it's used for additional nutrients na hindi over ng organic soil mix namin. Very healthy siya sa... Ewan ko, we use Akadama kasi malinis siya. Isa siya sa pinakamalinis na magagamit mo o na cactus kasi ginagamit namin siyang topping sa rooting. Hindi naman, less likely siya nagrarot compared kung soil or sand yung gamit mo kasi malinis si Akadama. For charcoal naman, nililinis niya yung ibang, may nag-absorb siya, di ba? Like activated charcoal. Nag-absorb siya ng mga dirts. Imbes na ma-absorb siya ng halaman, ng roots ng halaman. Somewhat like that yung absorption. Okay, so charcoal talaga siya. Hindi ito yung carbonized rice hull. Hindi ito yung RCA. Charcoal talaga siya. Yun yung ginagamit pang uling. Yung uling. Oo, yun. So, dudurugin mo lang siya ganun. Hindi kami gumagamit ng rice hull na carbonized kasi we observed na nung dating gumagamit kami noon, mas malakas kaming atakihin ng insects and pests. Basta iba't ibang peste dati nung gumagamit kami ng carbonized rice. Rice, yun. Okay. Yung perlite, may mga grading din ba yan? Like pumice? Hindi ko sure yung sizes, pero as far as I know, same sizes lang yung nakikita ko. Same size? Oo. Same. Tsaka medyo fine yun, no? Medyo fine siya. Hindi naman siya bumabagsak. Hindi naman. I mean, kapag diniligan mo siya, eventually, naubos na pala yung perlite. Kasi syempre, medyo greedy na nga yung ano mo eh. So, may mga mixed nakaharang man na pumice, akadama, and also, hindi siya makaka-penetrate, bubabagsak. Okay. So in terms of watering, dahil naging concern mo yung over and under watering, ano yung na-discover mo na magandang watering schedule or watering habits on a greenhouse environment? Regular talaga is once a week. Yun talaga yung regular. Pero once nagbago yung weather na biglang, uy, 2 days lang sobrang mainit, mag-a-adjust kami. Didiligan na namin siya like after 2 to 3 days. Parang ganun. And also, we use Akadama kasi. Dati, hindi kami gumagamit ng Akadama. We use pebbles, granite, and all. Yung mga uso na pang-topic. Pero ngayon is Akadama na yung ginagamit namin para mas madali na namin malaman kung kailan namin sila didiligan. So once naging very light na yung Akadama mo, you just wait for 2 to 4 days para completely maging tuyo na hanggang ilalim ng pot mo. Okay. Ayun. So meron din si Ma'am Nina kanina. Sabi niya, because of the rice hull, nababahayan siya ng mealybugs. Ayun. Okay, so yun yung basic care mo for Astrophytum. For, okay. Yes, greenhouse settings. What about pest? Ano yung common pest for Astrophytum that you've experienced? For common pest, since we're in a closed greenhouse, we just have exhaust, yung mga maliliit na pests. Wala kaming na-encounter for Astrophytum na pest. Ang most likely lang is rust fungus, pero very rarely namin siya na-encounter for us. Ang pest. Okay. Kasi closed yung greenhouse namin. So, ganun. Okay. Ayun. Thank you very much, Kier, for that. And then, we'll proceed with Sir Christian. Ready ka na ba? Hindi na ako nag... Ready ka okay na? Okay na? Wala nang ano? Yes, wala nang feedback. Anong ginawa? Okay naman. Wala nang feedback. Okay na. Nag-out bago nag-in lang ako ulit. Ah, okay. Ayun.
So, ikaw naman, sir, on your greenhouse in Cavite, yun. How do you take care of your astrophytum? Baliktad naman ako kay Care. Sa akin naman, don't let your astro dry. Kasi simula October, nung mapunta sa akin tong mga astro na to, especially this one, almost piso size lang siya nung nakuha. So simula nun, nakababad na siya sa water. So pagdating galing Thailand, root trim, then after ng root trim, fungicide, pagkatapos air dry ng around 4 or 5 days, tapos tinanim ko siya, then after nun, naka-double pot na ako. So as you notice, yung mga double pot ko, ayan, may mga watermark sila. So lagi silang nakababad sa water. Kaya nga, minsan may nagsasabi, bakit daw ginagawa kong aquatic yung aking astrophytum. So far, wala akong naging problema sa pag-double pot. Then I use water from my aquarium. Yung tubig sa aquarium yung ginagamit ko sa kanila. As you can see, healthy po silang lahat. Ayan. At kahit hawakan nyo yung halaman, angatin nyo, makukuha nyo po ng buo. At kita po yung ugat sa ilalim. Ayan. Yung ugat, yung. Ayan. So parang so, ano pala? Nakadobot po sila sa loob ng green. Yes. So parang ano pala, no? Parang... Yes, aquaponics ang peg mo. Kasi yung the water yes, that you use comes from a fish tank. Aquarium. Oo. Yes, from a fish tank. Okay. Every day, mga water change ako, sinisave ko yung water, then nire-refill ko itong mga tray. So around half inch lang naman yung taas ng water na nilalagay ko dito sa tray, then nire-refill ko lang sa every 3 or 4 days na natutuyo, nilalagyan ko kagad siya ng water. So wala pa naman ako naging problema na overwater na nag-crack or nagkaroon ng fungus or ng nabulok yung ugat. So far, healthy silang lahat. Kahit yung trio, this one, pwede mo siyang angatin na hawakan yung halaman. See? Ganun kakapit sila sa soil mix. Yung soil mix na gamit ko, more on pumice din. Then merong carbonized rice hull, fresh rice hull, at saka vermicast. Yun naman yung mix ng soil mix nito. Then sa ginagamit ko naman na fertilizer is NutriCoat. Mas nakita ko na mas maganda yung effect ng NutriCoat compare kay OsmoCoat. Sa mga halaman ko ha, mas okay si NutriCoat kaysa kay OsmoCoat. Then once a week or like every Saturday or Sunday, pinaliliguan ko sila or ini-sprayan ko sila para mawala yung alikabok. Kasi di ba, hindi lang ako nadidilig sa ibabaw sa mga astro. Pero sa Gino, sa ibabaw ako magdilig. Sa Astro, refill lang ako ng refill ng water. So, ini-sprayan ko sila ng water once a week para mawala yung mga alikabok nila. Okay. So, basically, yung water, yung top watering mo, watering mo from the top. Watering mo from is, the top. Is ano na lang. Spray lang. Oo. Parang pang-wash lang siya. Parang pang-wash, mawala lang yung alikabok. Ah, okay. So, baka bukang watering talaga. Double pot. Nakababad. Mm-hmm. Ayun. So, any other thoughts? In terms of advice mo in how to grow? Ay, by the way, ano pala soil mix mo dyan? Dahil nakababad siya palagi. More on pumice. 50% pumice and then 10% carbonized rice hull, 10% fresh rice hull, then tapos meron akong at least 20 to 30% ng what do you call this vermicast. Ah, vermicast. So ano ko pa rin, no? So marami siyang organic. Yeah, maraming organic. Vermicast, rice hull, fresh at saka carbonized. Pero kita mo gano'n siya kakapit. Oo nga. Nag-feedback ulit? Oo. Actually, hindi feedback, nag-e-echo tayo. Ayun. Ayun. Baka dahil nasa loob ako ng room. Ayan, nag-e-echo pa? Test natin. Okay na, hindi na. Nag-e-echo pa rin siya. Nagbukas na ako ng pinto ng room.
May question for you, Christian. How long na naka-double pack? Since October po, so magi 8 months na po silang naka-double pack. Never natuyuan. Lagi po silang nakababad. Oo, and again, ang gamit na water. Maybe this practice is applicable sa akin, pero hindi applicable sa iba. Maybe dahil din siguro sa location ko, I live in Cavite, below sea level. So, malapit po ako sa dagat. So, mas okay sa akin. Eh. Kasi kapag hindi siya naka-double pot, yung regular lang na nasa table, mas madali siyang mag-dry or mas madali siyang ma-dehydrate dito sa amin. Especially sa loob ng greenhouse, sobrang init. Kaya para sa akin, mas okay si Astro na naka-double pot. Oh, ayun. I think it adds to it. I think it adds to it. Na-confirm man. Oo, ayun. Sige. Sa next social, Yes. Yeah, so go ahead. Sun exposure ko between 7 a.m. hanggang mga 3 p.m. din, yung init ng araw. Then yung bubong ko, walang net, ano lang talaga, yung, what do you call this, polycarbonate. Kaya bilad din talaga sila sa araw. Oo. Sige, tsaka ano ko rin eh. Last time, when we had a tour with Tony. Astrophytum loves sun. So, kaya in terms of shooting din, dapat mas-expose siya sa sun. At least 6 to 8 hours ang nakabilad sa araw. Oo. Ayun. Kasi kung hindi, mag-i-ethnate siya eh. Oo. And just because is still having some technical difficulties, having some technical difficulties sa area niya. So we'll proceed with the next part of the discussion. And then the next part of the discussion is drafting astrophyting. For drafting. Kasi biglang umalis. Naulat ni Kate here? Hindi. Ayan, bumalik. Okay, so ready ka na for pollination? Pwede na. Okay, sige. Oh, ikaw muna before we go to Christian. Okay. Yeah, so what do we need to do to pollinate astrophytes? So, kung is there a specific time of day? Meron bang kung kailan na nag-flower? For pollinating astrophytum, for astrophytum, same day pollination kami. So, kung kailan siya nag-bloom, doon namin siya ipopollinate. Just make sure na merong pollen na present. So, to make sure na may pollen na present, so nakikita niyo yan, yung ito yung stigma. Sorry, medyo malabo. Ayan. So, yung stigma is yung white. Then, yung yellow area, yung yellow, yun yung pollen. So, para malaman mo kung meron, ididikit mo lang yung kamay mo. Then, pagka merong powder-like na yellow powder, yun yung pollen. So, ibig sabihin, pwede na siyang mag-i-pollinate sa other astrophytum. So, yung gagawin ko dito is self-pollination. Pero, as far as I know, hindi siya na si self-pollinate. Ang gagawin mo lang is same siya sa gymnocalycium. Kunin mo lang, then you transfer it to another stigma na present since doon mo siya ilalagay. Ang difference lang
For gymnocalycium kasi hindi exposed ang stigma ng mga flowers. Since ito, exposed naman na yung stigma and yung pollen, so hindi mo na siya kailangan ikat. So ang gagawin mo lang is kunin mo yung flower, yung pollen, ayan, yung yellow. Actually, yung pollen is yung dust. Then kung saan nakakapit yung pollen, ang tawag doon is anther. So make sure na pag ilalagay mo siya, ang ginagawa ko is yung anong tawag dito is yung chani technique. So you have two methods. You can use the brush or you can use the chani. The advantage of chani is you can reach to the inner stigma better and faster, more efficient siya. So kasi ang kailangan mo is ma-brush mo yung pollen sa inner area ng stigma. So yeah, makikita nyo meron So, yun. Focus naman yung stigma. Then, ibabrush mo lang siya sa loob. Since dun siya mag-titik, dun niya ma-impregnate yung female. Since yung pollen is yung male. So, yun. I-pollinate mo lang siya sa loob. Make sure na nasa inner area yung pollen. Kasi, pag nasa outer area, mas less yung chance mo na mag-take. Since female part. So, yun. So, pag nagpo-pollinate kayo, make sure na lagi kayong magtatag. Reuse yung tag na to. Etong blue. Yung father is yung pollen donor. And yung magbubuntis is yung mother. So, pag nagpo-pollinate kayo, always remember na magtatag kayo. So, yun lang naman. First day bloom kami. So, pagka napansin namin na walang pollen, walang yellow na dust, hihintay namin siya sa second day. So, yun lang naman for pollination. Oo, ayun. Mukhang meron lang tayong some latency. So, we apologize for that. But we'll try to adjust the discussion. So, mas tatagalan ko na lang yung tanong para makasagot nyo na si Miss Pierre. Ayun. Ang lakas ng ulan dito. So, sa'yo pa ba kayo dyan? Sobrang lakas ng ulan. Medyo maniwala. Oh my gosh. Sobrang lakas ng ulan. Oo. Okay pa naman. Kier, may question lang tayo dito. May minimum size or age ba bago po sila mag-produce ng flowers? Usually, may mature sizes. Katulad nito, this is a mature size na, mas mabilis siya mag-flower. Pero merong instances na kahit maliit pang astrophytum mo, nagkakaroon na sila ng flower. Ang basis lang namin, mas maliit ang astrophytum, mas konti ang seed production compared sa bigger sizes. Yun lang ang difference na nakikita lang. Yes, ano yung sinasabi mo kanina na... Pero walang minimum size. Okay. Ano yung sinasabi mo about inner pollen and outer pollen? Yung inner stigma kasi. Yung stigma kasi, di ba, bumubuka siya, sumasara. Once na bumuka siya, doon mo sa loob ipapasok yung pollen. Ah, okay. So, stigma siya. Hindi siya. Akala ko inner pollen or outer pollen. Sabi ko, paano ba yun? Mas nasa gitna ba? Nasa gitnang circle ba yung pollen na kukunin ko? Kasi paano sa... ano lang? mispronounced. Nape-pressure ka. Oo nga eh. So, sorry guys, kasi pareho nagkakaroon ng problem si Christian at saka si Jojo with their internet connection. So, dahil dyan, kami dalawang bumalikir. So, kung meron kayong mga question, feel free to ask here. And again, first anniversary na Greenhouse Valenzuela. So, congratulations for yes. That. Yes, first anniversary. Ayan. Mamaya magpaparakol tayo. Ay, wow! Ano dumami yung... Watchers natin, ayun, may rakol daw.
Oh, may question. Bakit po merong iba parang hindi nagpo-full bloom? Anong oras siya tinigdan? Kasi ang full bloom ng Astrophytum is between 2 to 4 p.m. So, pagka lumagpas na doon, nagtatara na siya, may iba mas maaga nagbubungas. Pero usual time ng full bloom is 2 to 4 p.m. So, ayun guys. So, 2 to 4 p.m. Baka hindi na lang siya na ka-timingan. I-try natin si Kristen ni Sally ulit. Kristen, you're there? Yes. Nag-feedback pa din. Ayan, hindi na siya nag-feedback ngayon. So, hindi na muna kita i-storm. I'll let you proceed with the grafting. Habang okay pa tayo. Kaso hindi ko hindi ma-landscape kasi yung isang phone yung ginamit ko. Ah, it's okay. It's okay. Okay pa rin naman siya. Okay lang. Okay. So, are you good to proceed with grafting and astrophytum? Sige. Okay. So, guys, yun, aside from pollination where you are going to get seeds, another way of propagating is through grafting. Grafting. So, we are going to get a demo from Sir Christian. So before our connectivity gets worse, I'll throw the floor to Christian. Okay, so thank you very much, Gelo. So like what Gelo said, so aside sa pollinating or planting po ng seeds, isa sa paraan ng pagpropagate ng ating gymnocalycium ay yung grafting. So I have Astrophytum here, ito po ay Astrophytum po tayo. Late na ng topic. Oo nga, naging gym na, sorry. So, ito po yung isa sa mga astro na nagpa-pop. Kasi hindi naman lahat ng astro, di ba, nagpa-pop. Katulad ng nasabi ni Sir Jojo kanina. So, I think this one is Kiko. Tama ba ako? So, this is a Kiko. Yes, so, kukuha ko po ng pop. Kiko to, di ba? Ah, tama, Kiko. So, yun. Kasi hindi talaga ako mahilig sa ID. Ayan. So, kukuha ko ng pop. Ayan. Isa. Bagong pick po siya. Then, syempre, kailangan natin ng rootstock. Maliit lang po yung rootstock po. Sanitize po natin yung ating blade. Punasan. Then, ikakat po natin yung ating rootstock. Yun. So, kailangan po yung rootstock na pipiliin natin is yung malambot pa yung gitna. So, kinakailangan pag in-slice natin siya, diretso. Yung hindi po kakanto doon sa gitna. Then, lilinisin natin yung side, diagonal. Anong rootstock ang gamit mo, Christian? Arisha. Arisha balance eh. May preference ka ba when it comes to rootstock? Harissa or Thailand dragon fruit? Anong pwede din si Blue Boy. Anong difference nung Thailand dragon fruit sa Philippine fruit? Is there such a thing? Thailand dragon fruit? Si Thailand dragon fruit kasi mas malaki. Mas malaki siya compared sa atin sa local dragon fruit na medyo payat. Kaya mas madali para sa akin mag-graft sa Thailand dragon fruit compare sa Philippine dragon fruit. Okay? So ito po yung sayon po na gagamitin po natin. Puputulin or slice po natin yung ilalim niya ng manipis lang po. So, anong gamit mong pang-cut, Christian? Pwede pa dyan blade or kahit anong cutting tools? Regular cutting blade lang gamit ko. Cutter blade. Pero may mga nabibili naman na na knife. Okay, so ayan na po. Naputol ko na siya. So, once naputol na, papatong lang natin siya sa ibabaw po ng harisha. Then make sure lang po na pantay yung pagkakapatong at walang air o angat. Okay? Ayan po. Nakapatong na siya.
din. Lalagyan natin siya ng tape to secure. Ah, okay na yung tape na ganyan na hanggang rootstock lang, hindi na abot sa pot. Okay lang din. Mas sa akin, mas okay yung nasa rootstock lang. Nalagay ko lang siya ng paek or pa-cross. Then, ira-wrap around ko din siya ng tape para hindi humulagpos. Oh, paikot. Okay. Ayan. May question tayo dito from Ma'am Casey. Yes. Our other panelists can answer. Ah. Sir, pansin ko ang Choco Astro almost always binibenta ng grafted. Yung pops ba nila pwede or kaya mag-own roots? Yung Choco Astro daw. Palagay ko parang katulad din sa gym, no? Na medyo kulang siya siguro ng chlorophyll or ng pigment na green. Kaya mas madalas siya na ginagraft compare sa pinapa-own root. Dahil pag own root siya, I think mas mabagal siyang lumaki compared kapag ginraft, since yung rootstock ay green, so magsusupport siya ng chlorophyll sa ibabaw, mas mabilis lalaki si Choco Astro. Ayun. Tapos may question pa dito. I think general question to for cacti. Mas okay ba na rooted na si RS bago i-graft or pwede na diretso after i-cut si RS kahit wala pang roots? Mas okay na rooted ang rootstock compared dun sa walang root yung stock para gawing rootstock sa i-graft. Katulad nito, rooted na yung ginamit ko na rootstock. Kasi at least continuous na yung pagsusupply ng nutrient sa scion ng rootstock. Kasi kung hindi pa rooted si rootstock, mahahati yung parang energy na kailangan ibigay ni rootstock. Una yung kailangan niyang mag-ugat at pangalawa yung suplayan yung sayo sa ibabaw. Right. Oo, kasi di ba ang isa din sa main purpose natin for grafting is para mas mapabilis yung paglaki ng scion. Kaya ipapatong mo siya sa isang rootstock. So better na establish na sa rootstock mo para mas madami siyang energy ibigay kay scion. So same yes. Rule. Tsaka kailangan may active growth si RS bago mo siya gamiting rootstock. Wag dormant. Kasi since kailangan niya mag-supply, kung hindi siya nag-actively growing, paano niya masusupply yung nutrients na kailangan niya? Sayon sa ibabaw. Totoo. Oh, ayun. Tama. Okay, guys. So, meron pa ba kayong mga questions about astrophytums? So, just feel free to put in your comments. For some reason, Sir Jojo is still having some issues with his connectivity. May ipo-ipo daw. Ha? May ipo-ipo sa kanila. Oo nga eh. So sana stay safe there, Sir Jojo, if you're watching. Stay safe, Sir Jojo. Biglang-bigla. Yung mga halaman mo. Sobrang dilim sa area nila. Kitang-kita dito. So, kita mo ba yung area nila, Sir Jojo, dyan? Yung QC area kasi, like, matatanaw mo yung clouds nila from here. Ah, okay. So, may question dito si... Dito sobrang init. Oo, may question si Miss Dean. Paano pag kakaripat lang nung RS, pwede na ba daw gamitin? Kakaripat pero rooted. I think rooted, oo. Mas okay siguro kung established talaga. Huwag mo na i-repat. I-graft mo muna doon, then kapag kumapit na si Sayon, tsaka mo na i-repat. Oo, ganun. So tama. It's either that or mag-wait ka na mag-stable. Oo. Yes. So, Miss Dean, masyado na kasi excited. Napakaraming mga double stress. Double stress kasi yun. Totoo, ang dami halaman ni Miss Dean. Tapos tuputulan mo pa sa ibabaw. Oo, napaka... Parang tinanggalan mo ng paa at tulog. Ang dami niyang ano eh, ang dami niyang mother plants na binili na ang daming pups. Kaya excited siya mag-chat. Mag-rap. Oo, so yun, Miss Dina, patience is a virtue. Establish muna natin si rootstock before tayo mag
draft. Ayan. So, ayan, may question tayo dito. Pagsamahin na natin. So, sinabi na ni Christian kanina, ano yung mga pwedeng rootstock? So, it's harissa or yung dragon fruit. And then, pwede rin siyang blue boy. Sa inyo, Kier, nag-graft din kayo? Mm-mm, nag-graft din kami. Ang favorite namin graftan is dragon fruit Thailand. Ah, the dragon next fruit one, pagkawala Thailand, is... Pag wala is harissa, then the last choice for us is blue boy. Oo. Kasi si blue boy mabagal lumaki. Diba? Ang bagal lumaki ng sayon. Mm-hmm. Ayun. So wait, meron pa tayong question dito kanina about seeds. About seeds, eh, wait. Ah. Ang dami kong seeds, thousands. Magpaparaffle ka din? Grabe na, wag naman. Hindi ko na alam kung ano gagawin ko sa seeds. Wag naman, kahit 500 pieces lang. Guys, mag-mine na daw kayo sa seeds. Ayan, may question si Sir Dan. Anong peak temperature sa mga greenhouse nyo? Let's start with Kier. For our greenhouse, na-experience namin siya 2 weeks ago, it's 45 degrees Celsius. Pinakamataas. Ah, parang medyo malamig yun, ha? Or mainit. Sakto lang. Mainit na yun. Mainit na ba yun? Mm-mm. Kasi parang kinasurgan dati, saka nung nandun kami, nag-50 ba yun? Sorry. Basta mga gano, 45, 46, dun siya naglalaro nung sobrang init. Pero ngayon, it's normal is 40 to 42, 43. Mga ganon. Ah, mga ganon. Sa'yo, Christian? Pinakamainit, 62. Oh, tignan mo. Naka-62. Grabe, kaya walang pwede ano? Aquatic eh. Totoo. 62 as in, di ba? Nung mga nakaraang Vapor. Panahon nga, nitong mga nakaraang weeks, Cavite City ang hottest area ng Philippines. Ay, oo nga. Sa bagay, no? Grabe. So, nakakatawa. Kaya sa labas, na sa mga... Dahil hindi. Sa takanya. Kaya nga nasa loob ako ng kwarto ko ngayon. Hindi ako nakakatagal sa labas. Sobrang init. Oo, libre sona ka na doon, Chris. Libre sona doon talaga, Astin. Napasok lang ako ng greenhouse hanggang 10 a.m. After 10 a.m. hindi na. Sobrang init. Ayan, si Ma'am June at saka si AC at saka si Wilson. Mamigay ka daw ng seeds, Christian. Paano ko papadala? Paano daw niya ipapadala? I-PM niyo na lang si House of Thorns. Ayan. Ang haba ng pila ng ano. Ayun, may tanong si Sir Dan. Hindi, yeah. Sabi niya parang 45. Oh. Buti pa sa'yo 45 dito sa akin, nag-abot at 62. Kab. Si Ma'am Senny, need ba dapat mainit ang greenhouse? Yes, Miss Senny. Kasi yun ang purpose natin. That's the purpose para, of greenhouse. The hottest, the better. Ayun. May question pa on grafting. How about chichepe po? Is it a good RS? Nade-deform ang sayon sa akin. Pangit ang tubo ng sayon. Sa amin, chichepe ayaw namin kasi matinik. Sobrang daming kaagaw ng nutrients ng sayon mo. Yun nga. Minsan tabingi yung tubo. Minsan niluluwa yung sayon. Kaya hindi namin siya ginagamit. Niluluwa talaga. Oo, meron ako nakagrap sa chichipe. Nakatabingi. Teka lang, kukunin ko. Mahaba kasi yung tinik masyado. Kaya sa dragon fruit, sa harissa, ang practice namin, tinatanggal namin yung tinik. So, yun. Nice trivia yun, Kier. So, ibig sabihin, si Daddy ba yung nasa likod? Ang sipag. Si Daddy. Naglilinis kasi ulan. Hello. Magpuputik. Hello. Magpuputik kasi sa working area kaya kailangan linisin. Okay. So ayun, so magandang trivia yung sinabi mo. So ibig sabihin ba noon even the spines also gets nutrition from the plant. I mean, isa rin 'yon sa mga ini-effortan ni plant to provide nutrition not only fruit, not only flowers. Mm-mm. Kaya 'di ba pansinin mo kapag ka may mamamatay ka na cacti,
lumalambot din yung thorns nila, yung spines nila. Ah, okay. So, yun ba yung reason kaya yung iba din after i-graft tinatanggal yung spines? Mm-mm. Oh. Yung mga sa RS. Okay. Ayan, Christian, nasa na yan? Pakita mo sa amin yan. Nakabing. Tinan nyo nangyari. Oy, anong klaseng astro yan? Anong klaseng astro yan? Sabi ko sa inyo, huwag niyo ako tatanungin sa ID. Parang V-type na eh. Hindi ko makita masyado. Ay, ayan, tingnan mo. Ay, hindi, Mirio. Parang Mirio siya, hindi siya Astonishing. Mirio. Oh, ayan. So, eto na ba yung start ng raffle natin? Kung sino makaka-guest ng ID nito? Diba? Since nakatabingi naman daw, pwede niya na ipamigay. Ayun. Iniluwa siya. Buti hindi siya fully na luwa, no? Oo. Ayan. Yun din daw ang nangyari sa supernova ni Rex Lomon. Ayan. Ganto din, niluluwa nung RX. Oo. Tapos si Ma'am Nina, sa Blue Boy din po, na-encounter ko, nire-reject yung Sion. Ayan. Kay Blue Boy, mabagal lumaki si Sion. Ah, talaga? Pero maganda ang form. Mabagal lumaki, pero maganda ang form. Parang medyo pante pa rin yung form niya pagka Blue Boy ang gano'n. Pantay. Okay. Ayan, may tanong si Ma'am Cherry. May tanong si Ma'am Cherry. 3 hours morning sun lang po, okay na po ba yun? Parang hindi siya parang bitin. The more sun you can give to your plant, the better. Yes. Wag lang sa indoor plant. Tama. Itong next question, you can answer or you can exercise your Fifth Amendment, right? Here. How young are you? You look like high school. Graduate ako. Graduate ako ng college. So, estimate nyo na lang. Baby face? Medyo fresh graduate pa naman ako. Medyo fresh lang. Oo. Chemical engineering by profession. Tama, di ba, Kier? So, 20. Tama, yes. 20. Mga ano, ayan, sabihin ko 22? Na, mga 23 pala. Ayan, 23. Nagulas na, di ba? Ayan, may nanalo na ng seeds mo, Christian. Oh, yun, tama. yung master yung nanalo ng... Padala mo na lang sa Baguio. Yan, sabi ni Sir Dan, that i-focus mga ulit, Christian. Yan, this plant is an Astrophytum myriostigma CV Focorio reticulatus. Yan, from Sudan. Oh, reticulatus. Ilista mo na siya. Nag-pop siya, pero nag-pop siya one time, pero yung pop niya hollow yung loob. Hindi ko alam bakit. Pero sure ka bang pop yun? Kasi yung sa akin, ganyan ako, parang, ewan ko, nandun lang siya sa ibabaw. Tapos nung pinisa ako, sorry, pinisa ako talaga. Pinisa ako. Parang ano lang siya, parang mga fur lang siya. So baka sa packaging lang. Baka ano, baka flower siya na nag-abort. Ah, may mga ganun ba? May nag-abort ba na flower? Ito, diba? Nasaan? Hindi namin makita. Ayan. Lagyan mo ng kamay sa likod. lagyan mo ng kamay sa likod. Naray, vlogger. Oo, vlogger. Ayan. Oo. Di ba mukha siyang pop? Oo. So, hindi ba pop yan? Sa loob yan? Halo yung loob. Hindi namin makita. Picturean mo na lang ha, mamaya i-post mo. Halo nga siya. Baka words lang. Halo yung loob. Nagkaroon ng words. Like, monstrous abnormality pa ha, ganun. Oo, ganun. Ayan, ang sabi ni Sir Dan,
parang netting yung puti niya, katulad ng reticulated python na may diamond patterns. Yo, kaya pala reticulatus. Oh. Petro, hindi ko alam IT. Dapat si Sir Dan pala nandito. Oh, may madaming astro si Sir Dan. Si Sir Dan kasi may mga previous commitment siya, kaya hindi siya nakasama sa atin. So, hindi ko alam bakit nandito siya ngayon, tanino ko. Joke. Ayan. No? Oo. Tapos, si Sir Ron. Itong dalawang to, kinuha ko talaga itong speaker itong dalawang to eh. Stenocereus griseus misidentified as chichepe dito sa atin is a good rootstock. But the main issue with it is its spines, mahirap hawakan at i-manipulate, and the flesh shrinks significantly when the wounds are exposed. To maximize griseus, make sure you use shunts that aren't too small and put ample pressure for the correct duration, 1 to 2 weeks. So, ang ibig sabihin, ito ata yung parang dumudubog kasi siya. Kapag ayun. Lumulubog yung gitna. Oo. May tanong sa AC. Sir, ayaw mong i-degraft na lang at isend daw sa kanya. Maisip ako, diba? Ayan, si Mom Janet. Hi, Christian. Aspiring cacti mom pa lang. Can I visit your greenhouse? I'm from Tagaytay. God bless you all. So, i-PM mo na lang po si House of Thorns sa Facebook. Mm-mm. Ayun. Sir Jojo, are you really back? Sir Gelo, connect ka na. Ayan na. Nandiyan na siya. Uy, Sir Jojo. Kamusta ang ipo-ipo? Change nasa outfit. Nasa stream ka na ulit. Hello? Can you hear us? Okay. Sorry guys. Medyo lakas ng ulan. Saka lumakas yung hangin. It's not a typical wind kasi medyo... Bigla, no? Sobrang init lang kanina. Sobrang lakas. Ano yung mga na-miss ko? Sorry. Naku, madami. Magiging 4 hours tayo pag review natin. So, nakapag-graft na si Christian, nakapag-pollinate na rin si Kier. So, as per our agenda, actually, yun, complete na yung item natin unless we have additional items or questions from our viewers that we can discuss. So, tataling daw na si Sir Dito. May mga questions pa about tataling cacti sa city setup. Oo. Ay, ayun! Dahil wala ka pala kanina, it's your turn for your basic care watering schedule or habits, and then your soil mix for a condo setup. So I'll give it to you, Sir Jojo. Okay, thank you. Sorry, nakakap na ako ang gulo-gulo ng buko kanina. All right, so I think we can start with soil mix, no? So soil mix ko dito. So soil mix pala, madami kasing nagtatanong ano yung magandang soil mix para sa astro. For me, it really depends on your location and also your setup. So you have to know also yung condition ng weather sa inyo. Madalas bang umulan? Sobrang init ba? Tinatamaan ba ng matinding araw yung mga astro ninyo? In my area kasi, this is not the typical weather na sobrang lakas ng hangin. Pero sobrang ano rin dito, mainit. So nasa 10th floor ako ngayon. So ang araw ko dito is from 6 o'clock in the morning until 11 o'clock in the morning. Tapos nasa bubong siya ng noontime, which is very ideal kasi hindi nasa sunburn yung mga astro. And it goes back yung sunlight mga 3 o'clock na ng hapon sa kabilang side naman siya. So because of that setup, very hot and mahangin, madaling matuyo yung lupa. I tried before sobrang gritty in summer season. So kaso parang na-dehydrate lahat halos ng mga astros ko, nakulubot.
So until I receive one potted plant from a seller na nagaling Thailand, nakita ko yung pot nila. It's very solid and it has a lot of organic materials. So I and when I try to look at it, ang dami niyang cocopeat. So I tried to parang experiment and added cocopeat sa mixture ko. And also I have learned from Sir Nonoy din na he's using river sand. So I tried to mix that, yung river sand and cocopeat as a base of ano yung soil mix ko kasi it will retain water. So which is very ideal for my setup na sobrang init, sobrang hangin, na madaling matuyo. So I use yung river sand about say 30%. Then I add pumice na 40%. I add cocopeat which is 10%, akadama 10%, compost and vermicast together, so that's another 10%. So medyo moisture retaining yung ano ko yung soil mix ko. And by the way, I've always been doing yung parang pumice sa ilalim. Meron kasi akong ano dito. Hindi ko alam if I can show you. Hold on ha. I'll try to discover itong... Narinig pa ako, Gelo? Yes, naririnig ka, Sir Jojo. Ayan. Medyo basa lang. So, if you can see, nasa glass kasi ako eh. Yung mga ano ko, yung mga astros ko naka-trace sila. And sa ilalim niyan may pumice 'yan. Ito may makikita ka diyan siguro. I know, may mga pumice 'yan sa ilalim. That's actually what I've learned in growing yung mga ornamentals dati when I was in aglaonema, kasi tinuro sa akin ng ano ng nagtitinda dati na maglagay ng ano maglang stones or anything na pwedeng mag-absorb naman pababang moisture. So yun, water retaining siya. I do double potting also. And yung double potting ko, tumatagal siya ng mga overnight, even after after lunch kinabukasan. Pag may mga konting, pinapuubos ko lang yun eh. Siguro mga an inch or 2 inches ng absorb nila yun. Ang tumatuyo. And so, ang interval naman nun, since very water, nagdagal-retain ng water yung moisture, ay yung soil mix ko, every other week naman siya, yung interval ng watering. Ayun, ulit. Ayun, nako. Nawala sa yung mukha ko tuloy yun. Nawala na naman. Oo, nawala ulit si Sir Jojo. Pero yun nga. Sobrang dilim. Oo. Ayun, may question tayo dito. I think it's applicable for everyone. Akadama ba halo siya sa soil mix mo or toppings? Same. For GHB, ginagamit siya namin sa soil mix tsaka sa toppings. Ah, okay. Pag mayaman, pwedeng gawing pure soil. Oo. Ayan, Sir Jojo, may question tayo. Yung akadama ba halo siya sa soil mix mo or toppings? Oo nga. Ayan. Ito, i-discuss natin si Ma'am Nelly. Ma'am Nelly, if you missed it earlier, one of the growing techniques with Christian is bottom watering. And yung kanya is 24 by 7. So, Sir Christian, siguro if you can just repeat it again very quickly.
Yes po. So as you can see, I keep my Astrophytum in double pot. Ayan po. So at least half inch yung water. Then soil mix ko po is gritty. Then yung water po niya is 24/7. So ibig sabihin hindi po sila natutuyuan ng water dito sa akin since sobrang init na umaabot ng 62 degree yung greenhouse ko. Kaya mabilis silang ma-dehydrate. So I keep them moist. Then yung water na gamit ko is from aquarium. Yun po. Ayun. So parang aquaponics type siya. Ayun. Ay, may question dito, pero although yes, may nag-answer na. Pero stable siya. Oo. Pero baka may question din kayo. Pwede bang i-cross-pollinate si Astrophytum kay Gimno? Ilang beses na ako nag-try, wala. Hindi ata sila compatible eh. Hindi. Hindi. Pero meron pwedeng i-pollinate kay Astrophytum na ibang family. I've heard na merong mga nagsasucess na pollination ng Astyrlas tsaka Lofo. Na Astrophytum tsaka Lofo. Meron din nagsabi, yung principis na plant, pwede mo siya i-pollinate sa Astro. Oo. Ayun. Hindi ko siya 100% sure, pero shared knowledge by other people lang. Yeah. Oo. Pero Astrophytum to Gimno, hindi talaga. Wala. Ilang beses ko na tinry, wala nangyari. Uh-oh. Sayang lang yung flower. Kier, may PM ako sa iyo, please check. Okay, okay. Oh, sorry ha, kasi para yung sa dahil instant 'yan. Dahil hindi ko alam na magpa-raffle si Kier. Kunyari hindi ko alam na magpa-raffle si Kier. So wala kaming mechanics. So lahat ng viewers natin ngayon, you have the chance to win an Astrophytum. So dalawa yung ipapa-raffle ni Kier in celebration of Greenhouse Valenzuela's first anniversary. So happy anniversary. Oo, keyboard warriors, ha? Keyboard warriors. Keyboard warriors, bilisan nyo. Oo, sabi ni Sir Dan. Pwede na yan, Sir Gelo. Oo, ready na ba ang Pilipinas na mag-PAC show? Philippine Astro Club, pag safe na, yes, yes, yes. Yes. Yes, yes, yes. Pwede. And then, Ron, the Midnight Ordinaire, known intergeneric hybrid, yung Astrobergia, which is a cross between an Astrophytum ornatum and a Lunchbergia principis. Sino ba yung nagsabi noon last time? I think si Sir Dan yung nagsabi din noon, no? Or nung si Ron ata during the gym, no? Yung Lunchbergia na para siyang itsurang ano eh, para siyang itsurang kapot medusa. Yun. Okay. So, Kier. Para kapot siya, pero mas stiff yung ano. Mas ano siya, parang square tube yung ano nun eh, di ba? Yung oo. Ayan. Pero, Kier, i-PM mo sa akin yung tamang sagot. Para alam ko. Kasi, tatlo lang yung alam ko eh. Hindi ko alam yung isa. So, ang magbe-base po tayo para sa raffle na to, based doon sa order na nakikita ko yung comment dito sa StreamYard. Oh, ayun, mukhang agad daw. Ilan viewers natin? We have 58 viewers. Dito meron ako. Papakita ko yung... Sige, pakita mo. Ayun, papakita daw ni ano. So, yun, ang mechanics, guys, we'll have a question and then type in your answer, complete answer, bawal wrong spelling, sa comment section. And then, kung sino yung unang makikita kong tamang sagot dito sa StreamYard feed, iyon ang mananalo. Ayan, ito. Ayan daw ang iba kanapo. Hindi po. Hindi na po. Ito yung principis. Yan yung principis. Akala ko pinya. Pero never ko pang na-try i-cross. Never ko pa na-try.
Pero nag-flower. Bihira mag-flower yan, Kyo. Nag-flower na sa'yo yan? Hindi ko, hindi pa. Hindi ko pa nakikita nagpa-flower to. Oh, oh. Sabi ni Father, meron na daw dati. Pero hindi ko pa naabutan. Ah, okay. Ayan. Okay. So, for our first raffle, dami na sumasagot agad. Wala pa nga eh. So, ito. Ayan. Wow, ang ganda. Ito yan. Yung first raffle. Wow, ano yan? O ibo, ano ba yan? Astro. Normal astrophytum. Asterias. Oo, ayan. So, yan daw. Oo, by the way, ang winner dito, shoulder shipping, ha? Kasi hindi na cover shipping. Yan. So, kung sino yung, manalo, we'll shoulder the shipping. Ayan. Tapos, i-PM nyo na lang ako para wag nyo nang istorbohin si Kier. Ayan. Okay. So, our first question. Ready na ba kayo, guys? Ready na kayo sa ating first raffle? Kasali so, kami? Siyempre, hindi kayo kasali. Oo, hindi kayo kasali. So, after itong raffle, balik tayo sa'yo, Sir Jojo, continuation ng case care mo. Okay, so first question, dahil anniversary ng Greenhouse Valenzuela this week or yesterday, sino-sino yung limang family, apat na family members ng Greenhouse Valenzuela? Complete name with last name. Yan. So, yun po ang question natin, ha? Sino-sino yung family members ng Greenhouse Valenzuela type in their complete name? So, pag tinype niyo yung complete name, dapat in your comment, nandun na silang lahat, ha? Hindi pwede yung isa-isa. So, so dapat nandun na silang lahat. Sino kilala ko agad yung mananalo? So, dapat nandun na sila lahat? I-flash mo na lang sa StreamYard. Oo. Masulat ko na kung kanino mapupunta. Oo, ayan. Ito yung mga answer, pero hindi pa ito yung mga winner, ha? So, ayan. Wala pa. Wala pa. Wala pa. Jonathan, kulang ng isa. Ayan. Naku. Puro kulang ng isa. Father Zabala. Secret lang kasi yung isang member. Oo, Sir Jojo, mali ka ng spelling. Baguhin mo yan. James Martin, kulang. Kulang isa. Oo, nako. Ano ba yan? Iron 59? Nagkamali ka pa lang spelling dun sa third name. Arvin, mali yung spelling mo. Mali yung spelling. JC, mali yung spelling nung isang member. Kunti na lang, oh. Oh, grabe. Malapit na. Ito, guys. Ito, Arvin, mali din. Roel, mali yung spelling. Ayan, may nanalo na. Tama ba? Yes, correct. Ayan. So, si Ma'am BG. Ma'am BG Coral de Bukid. Congratulations po, ma'am. Ayan. Pero first name ni Daddy is Jojo? Hmm? Ang first name ba ni Daddy mo is Jojo? Ano? Wala. Sunny lang.
Ah, sani lang. Oh. May nasulat, Jojo Zabala. Oo, oh, si Ma'am Cheryl, pinagsama si Jojo. Malikdem. Ayan, so yun na. Ang nanalo ay si Ma'am BG. Ayan. Congratulations po, Ma'am BG. Ayan. Sige, may pangalan na. Makinis to. May pangalan na. Oo. So, ito isa. Oo. Nako, merong... Bintong na bintong. O, oh, yan daw yung isa. Wait lang, nag-iisip ako ng mechanics natin. Question na lang ulit? O, oh, sige, question. O, oh, anong question? Anong question? Ikaw, PM mo yung question sa akin, Kier. Ano ang birthday ni Kier? Sige. I-PM mo sa akin, ha? Change location si Sir Jojo. Oo, naghahanap ako ng magandang signal actually. Oo. Oy, Ma'am BG, congratulations. GC, wala daw silang anak sa ano, sa Aklan. Ako ang nawawala mong kapatid. Oh, ayun. So wait lang guys ah, for the mechanics. Ah, Sir Jojo, you're there? Ako, umalis pa siya. Umalis pa siya ulit. Magka-paraffle din si Sir Jojo? Ewan ko ako dito. Paraffle. Ay, formato. Wow. Bakit ang generous ng mga panelists ko ngayon? Okay. Yung episodes ko hindi generous. Joke lang, joke lang. Thank you guys. Ayun, Sir Jojo, before, habang pinipm sa akin ni Pierre yung mechanics, do you want to continue with your discussion on the care? Kasi nabitin. Okay. Nabitin ba? Okay, so, sa soil mix, hindi ko lang narinig niyo ba yung soil mix ko? Gelo? Yes, yes, sir. Wala rin siya. Hindi, I mean, asan yung hindi nyo nakuha dun sa soil mix discussion? Yung sa soil mix mo, umabot ka dun sa point ng, ano, ng, anong tawag dun, ha? You use sand? Kasi natutunan mo yon dun sa when you were still growing aglaw nito. Ah, okay. So, meron akong ginagamit na parang pang-sip ng moisture sa tray kasi naka-tray ako. So I always do double potting din. Pero in my interval yun every 2 weeks. So ang ginagawa ko is I put pumice sa ilalim ng tray para at least yun yung mag-sip-sip ng extra moisture dun sa pot kapag natuyo na yung water dun sa tray. And yung ginagawa kong soil mix is very water retaining kasi yun nga, sobrang init dito sa balcony and also mahangin, so mabilis matuyo yung soil mix ko and na-realize ko na effective siya, ang bilis nilang tumaba pero kailangan ko lang hinayin yung ano, kasi may mga pumuputok, nagka-crack, also yung mga white type pala na astro, they have harder skin, so may mas prone sila sa cracks. Yung mga onzuka, ganyan, and mga SK, mga super kabuto. So in terms of, ano, that's first, ano, no, for soil mix. Watering ko yung bottom watering every 2 weeks. Kasi yung soil ko nagbasa yan, pagka nag-bottom watering, tumatagal yan halos mga 3 to 4 days na basa. So I give them about a week to dry up. And then another week siguro for them to relax their roots from the moisture. So every other day naman nagmi-mist naman ako sa ibabaw yung topsoil nila para kasi sobrang init, at least para lumamig lang yung condition nila. Ano pa ba? Sa care naman in terms of fungicide and mga pesticides, I actually don't
use that much kasi very near yung conscious ako sa ano sa chemicals and toxins. Very near yung balcony ko, actually it's just outside my room. So hindi ako gumagamit talaga masyado ng fungicide unless it is really needed. Kapag may nakita na akong symptoms of, let's say, mga cancer yung parang tinatawag nilang rust, yung parang may mga nabubuong mga langib kumbaga sa plant. But I use neem oil. No? So neem oil, I mix that dun sa water and then I use yung neem oil pang pangdilig. Starkel G and Furadan, I use once in a while every 3 to 4 months, naglalagay ako ng sobrang konti lang para dun sa mga insects that can be found underneath. And iwas din mga mealybugs. I think yung condition ko dito, because nasa taas ako ng building, hindi siya inaabot masyado ng mga pests. So pagod na silang umakyat on the 10th floor. Kaya hindi ako masyadong nakakaproblema rito sa pest. Ang kinokondisyon ko lang dito kapag kami mga bagong bili, kasi baka may mga dalang sakit yun. Especially kapag pinadala siya tapos may mga lupa pa. So I have to make sure na I clean the soil, I mean the roots very well, I remove all the soil. Tapos if possible, I try to, separate them or segregate them for the first 2 weeks. So I do quarantine also, para siyang COVID. So pagdating nila, I put them aside in a corner. Since kakapat lang sila, so wala silang sun, though very warm naman. Wala silang water for the first 3 days, 3 to 4 days nila sa akin. And mag-stay lang sila sa corner for 2 weeks. Kapag okay naman na sila, naging stable na sila, and I don't see any symptoms of any, you know, pest or attack or mga diseases, and I bring them back to the usual common cacti area. Ano pa ba? Yun lang, very very conscious lang ako sa chemicals talaga, the use of chemicals. I really don't use as much ever since. Parang once lang yata ako nag fungicide. Okay. Ayun, so may iba pa ba? So again, si Sir Jojo is on a condominium setup at nasa 10th floor siya. So that's why iyon yung kanyang practice. So if you guys are also living in a condo, you may want to try that. Otherwise, you can try Christian's approach or Greenhouse Valenzuela's approach. Okay. And so, I have to add, sorry, Gelo. Yun sa growing condition, since I think most of our members are living in, you know, in the land, so nasa backyard lang nila or nasa gilid ng bahay or probably in their balcony, you have to be conscious also on the environment, like malapit ba yan sa puno, kasi like halimbawa mga bayabas, mga mangga, they bring a lot of mealy, may mga insects din sila, may mga puti na nakita nyo, they can actually transfer to your plant. So you have to be careful about that. And you have to be cautious also. If you are also living on land and parang malapit kayo sa mga drainage, so another factor din yan, kasi you would have parang moisture. So may very high humidity yung area na yan. So you have to be, you have to watch out on mga fungal infections, mga fungi, infections. Ano pa ba? Yeah, I think yung good considerations. Malapit ba kayo sa water system or hindi? Mahangin ba dyan or hindi? Kasi it's a big factor in choosing your soil mix. There's really no perfect soil mix for walang fit for all na soil mix. You just have to understand and the behavior of your cacti. Oo, ayun. So may question lang tayo dito from Miss Anne. Na-experience ni Kier to. So Kier, ano po cause ng rust fungus? Or if any of you have experienced that as well? Na-discuss na to, di ba? Sa ano, rust? Sa ano?
may video dyan about on pest management. Hindi. So, yan. So, gento. So, ang rust fungus, as far as I'm concerned, nangyayari yan minsan kapag sobrang humid ng environment mo and then biglang iinit. So, yun yung isa sa possible cause na magkakaroon ng rust fungus. Parang ganung type of environment yung gusto nila. Yung parang humid na medyo parang maalinsangan and then biglang iinit. And then, or other way around. Ganun. Yeah. Pero, Kier, kayo, anong ginawa nyo nung nagkaroon kayo ng rust fungus? May dumaang anghel. For rust fungus, diretso isolate agad siya. Lalayo agad namin siya sa plants namin. Then, in-check namin kung healed na ba siya or still buhay pa yung rust fungus. Tapos, ang ginagawa namin, we treat it 2 to 3 times ng mga fungicide namin. Depende actually sa itsura, siguro nakadepende siya sa ginagamit namin na gamot na pang spray. Basta 2 to 3 times treatment na naglalas siguro ng mga siguro every week or depende sa ano eh kung gaano kalami yung rust fungus eh. Syempre depende yung treatment mo kung gaano kalakas yung ipapasok mo sa kanya na fungicide. So basta make sure lang na sa amin na ang basis namin is 2 to 3 times namin siya i-treat bago namin siya i-check ulit then ibabalik namin siya sa after isolation. So process is took mga 1 month, mga ganun. 1 to 2 months bago namin siya ibalik. Kasi it's very contagious, ang rust fungus. Very, mabilis siya mag-spread. Oo. Kasi parang ano siya eh, maliliit siya na particle. Tapos ang sabi, kasi naging problem ko yan sa monstera ko. Napunta tayo sa ornamentals. Naging problem ko yan sa monstera ko. And then, ang sabi doon is parang wipe it out with hydrogen peroxide water solution. Kaso ang problema doon, kapag ka-winipe mo siya, dapat yung ginamit mong pang-wipe, hindi na yan makatouch ng ibang part ng plant. Kasi pwede yang makahawa spread doon sa iba. Oo. Kaya better sinacrifice ko na lang yung isang leaf niya. Tinanggal ko na siya para wala na siya agad. Ganun. Saka hindi na nawawala ang mark ng rust fungus. Oo, nandun na siya. Parang iitim na lang siya doon. Scar na siya. Yes, scar tissue. Parang song ata yan. Okay. Ayan, may input si Sir Jonathan, copper fungicide daw. I'm not too familiar with that unless some of you knows about using copper fungicide. Yes, I have one Capricorn that I received tapos as in sandamakmak siya ng actually fungal infection sa ilalim. So I have consulted a few mga experts actually and they have recommended to scrape it. Kasi the tendency is for that to eat the flesh of your cacti. Medyo slow naman siya na attacker. So pero it takes time for them to eat it up. Pero as early as possible you can scrape it off. And then ang ginawa nila ang sabi sa akin is I can apply mga copper based na fungicide yung as in the powder itself directly to the wound. Tapos leave it air dried for a week. That's for the worst, I think, infection na pwede mong gawin. So yes, I've heard of copper. I've used it once for a Capricorn. Mm-hmm. Ayun. Okay. So last question before tayo magparaffle from Ma'am Cheryl. Ganito po sa amin sa Hawaii, ulit uulan biglang init. Pag ba mga baby yung mga astro, okay po ba na spray fungicide pa sa minsan? 3-in-1 na po siya. Ayun, siguro ang main natin, like what Sir Chong has mentioned, as much as possible, avoid using it. Avoid using mga pesticide. If you can use neem oil, take the organic route. Pero kung talagang hindi yun available, use it, gamitin nyo lang siya kapag ka
kailangan nyo na talaga siyang gamitin. Mm-hmm. Yeah. I think I have captured that from Mr. Chong, no, na it's also similar to people na we take antibiotics or mga paracetamol or not, na mga medicine. If it's not really needed, you don't really have to. Kasi it will just make your body immune to that until such time na dumating yung time na hindi na siya magiging effective. So it's similar, I think, to pesticides na if you overuse it, you're actually just creating parang immunity for the pest around you na maging immune dun sa fungus or pesticides na ginagamit mo until dumating such time na hindi na sila mamamatay for that. So, it's very useful. You guys can check on that live session on pest management. That's very useful. Pest management. Yeah. Yes. I use also liquid soap sometimes to treat yung mga root insects. Oh, ayun. Okay. Si Crown Hardinero Charles, Nordox is also effective. Huwag lang sa may fur kasi magmamark yung kulay sa fur. Color blue. So kung gusto niyo maging kulay blue. Yung mga fur ng cactus yung. Kung gusto mo ng uwibo na mukhang pangkista, pwede yung... Oo. Medyo rocker kasi itong si Charles. Maganda lagay sa old man. Oo. Ayan. Old man, okay. Color blue na old man. Okay. So let's yung proceed. Yung old man, gawin natin blue. Oh, sige. So let's proceed now with the raffle. Raffle ulit from Greenhouse Valenzuela's first anniversary. Ayan, ito yung second na raffle prize natin. So, ang question natin for this is again, dapat complete ID. So ayan ha, may clue na kayo ha. So meron tayong 50 viewers, 51 na. So may 51 tayong mga competitors. Diyan. Aspiring winners. The question is, dapat complete name or complete ID with correct spelling. Okay? So, the question is, wait lang, may nag-feedback. Ayan. So yeah, wala nang background noise para mas marinig niyo ako. The question is, ano yung first cover photo ng Greenhouse Valenzuela? Yan, ano yung first cover photo ng Greenhouse Valenzuela? So guys, oy, nako, mukhang merong nag-out muna sa live at saka nag-check ng FB page. Yun yung isa sa pinaka-favorite naming plot. Yun yung isa sa mga pinaka-favorite naming plot sa Greenhouse. Ayun, hindi yung pinaka-favorite nilang plant sa Greenhouse. So, ayan, maghintay tayo kasi madaming nag-out eh. Oh. Madaming na walang viewers. Baka nag-check muna marami sila sa Greenhouse. Manag-check muna sila ng Facebook page ng ng Greenhouse Valenzuela at saka sila babalik. So again, guys, ang tanong natin is yung first, ha? Yung first cover photo ng first Greenhouse Valenzuela. Yan. So while we are waiting, shameless plug lang, shout out lang kay Potstop. So if you have any potting needs, go to Potstop FB page. POTTSSTOP for your potting needs. So, yeah. Alam ko madami gumagamit na collector ng mga pots niya. Ayan, so eto na yung mga sagot. Wait lang, bakit ba hindi ko na monitor? Nag-plugging kasi eh. Astrophytum Asterias, hindi. Golden Barrel, hindi. Greenhouse, hindi. Astrophytum Asterias Nodum, hindi. Daydream, hindi. Astrophytum, hindi. Nako. Gymnocalycium Mihanovici var cristata.
That's correct. Sino siya? Yan, si Kat. Kat Kapulong. Ayan, si Kat Kapulong ang unang nakasagot. Yan, si Miss Kat. Yan. Congratulations to you, Miss Kat, for winning. So, siya yung una naming crested. And ever since, hindi na wala yung love namin sa crested. Oh, sige nga, pakita mo nga siya. Nandiyan siya eh. So, eto. Wait lang. Ilipat ko yung ano ko. Wait lang. Ano ba ito? So, ito siya. Yan. So, yan ang first cover photo. Grabe, from seeds yan, no? Mm-mm. Ah, okay. Ganda. Laki. Variegated siya. Here. Mm-mm. Variegated. Mm-mm. So, ano yun? Ano yung isa? Sobrang lit lang niya sa cover photo. Ah, talaga? Pero ano yan? Yung tumutubo sa side, nagno-normal form or crested pa rin? Crested din siya. Ah, crested pa rin siya. Ah, actually, okay. Ito lang siya. Dati, ito lang siya. Tapos nag-extend siya pa ganun. Pag nakita mo sa picture, parang pa ganun lang siya. Itong area lang nito. Ah, tapos nag-extend lang siya dito. Grabe. So yan, crested pa rin yung maliit na form. Ay, parang pahiga lang pala siya. Kaya yung parang starting point niya, parang hindi kesto. Ayun, again, congratulations, Kat Kapulong, for winning the second item for the Greenhouse Valenzuela first anniversary. Exclusive at Gelo Sanctuary's Facebook Live series. Thank you so much, Kervin, and to the rest of the Sabala family. Mommy Jocelyn, Sir Sonny, and Sir Kevin, thank you. Ayan. So, meron pa ba kayong mga questions? Seryoso ka ba, Sir Jojo? Magpaparaffle ka? Of course. Ayun. So, for the 52 viewers, wait lang, i-PM mo muna sa akin kung ano yung ano niya, mechanics natin. Ganun din. So, magpapakita ako ng isang plant. Tapos, itatype lang din nila yung complete ID niya. Ah, magpapakita ka ng yung plan. Pero, i-PM mo sa akin yung tamang sagot, ha? Kasi baka hindi tayo sabay nang makita dito sa, ano, sa feed ko. So, yung una ko kasi makikita dito sa feed ko, siya yung mananalo. Ah, okay. Sige. Wait lang, kunin ko lang isang phone ko. Sige, sige. Grabe! Share ko lang kanina yung sinabi ni ano ni Ron. Oo. Yung Fukuryu. Oo. May gym na kami na may Fukuryu. Ah, oo. Ayan. Yan yun. Ayun yung pinakita mo sa akin, di ba? Ah, okay. Gym na kalisyon, wow. Parang yun ako nakakita ng gym doon na may Fukuryu. Gusto nga namin mas lumaki pa yung ano niya, itong rib na talaga lang sa gitna. Kaso, wala lang pag-asa. Mature na siya. Okay. Ay, mature na yan. Na ah, na-PM mo na. Sige, sige. Ay, no. Malaki na siya. Ah, okay. Sige. Dapat, okay na. Dahil parang feeling ko madali to, Jojo, dapat merong kang code. May code? Oh. Sige, sige, tama. Sige. So, sige, didagdagan natin ng ano? Ano? Hindi, hindi. Yung sagot nila plus the code dapat, ganun. Ayun, tama, tama. So, ganun ha. Ganun, guys, ha. So, pakita mo nga ulit yung price mo, Sir Jojo. Ayan. Ayan. Ano nga yan, Ornatum? Yes, Astrophytum or not. By the way, si Sir Christian, magpapa-raffle din daw siya, guys. So, wow. Hang in there.
Ayaw patalo. Ayaw patalo. Ganyan ang mga gusto kong panelists. Calling all my panelists previously. Ayaw. Hindi, joke lang. Sobrang thankful ako sa mga yun. Kasi talagang ano sila. What? Talagang wow. Dedication. Sino sila, oh. Ayan, what? Yung triple head. Ako na lang yan. PM mo na lang sa akin yan. Kailangan daw ako, hindi ako at yung pag-alaga. Oo, hindi kami makakasali, Christian. Ano ka ba? Ba't mo yung mga nilabas? Oo, parang gusto ko mag-comment. Mag-out muna ako, ah. Oo nga, Christian, ikaw na bahala dito sa live stream natin. Oo. Ay, wait lang, hindi kita naman naririnig ulit. Ano yung sinasabi mo? Sige, wait. Tapusin na natin itong kay Sir Jojo and then we'll go. From seeds. Hindi ko marinig si Christian. Christian, can you speak? Okay na. Ayan. Okay. Yes, narinig mo. Oo. Tapusin lang natin si Jojo and then we'll go to you. Game na? Oh, game na. Game. So, okay. Game. So, ang raffle natin na ito, again, so this is Astrophytum or Natu. No? So, unang mag-appear sa screen ni Gelo na may sagot, magpapakita ko ng plant, tapos please type the complete ID of this plant plus the code. Listen carefully. The code is 5550555. Again, ID plus code 5550555. The plant is... In 3, 2, 1. Yeah, so what guys, is the ID of this? So type the ID and then 5550555. Yes. Pwede sumali? Hindi ko alam spelling. Basta katunog, okay na yun. Walang, huwag tayo magpaka... Basta pag binasa mo, katunog. Pati they can research the correct pati answer. Pati daw yung RS. Ayun na, may nakasagot lang. Mali! May, kulang, mali oh, kulang. Siya, kulang yung code niya. Ito yung next. Tama ba? Yes. Siya na ba? Oo. Pag tama na yan siya. Oo. Yes. Sir Rowell. Wow! Ayan. Congratulations, Sir Rowell. So the correct answer is Astrophytum caput medusae. 5550555. So you just won. Yeah. I-PM ako sir kapag Metro Manila pa lang pwedeng lalamove, no? Kapag hindi naman, palalamove ko kay Kier sabay niya sa mga prizes. Kier, please thank you. Ayun, so yun. Buti walang ano no, na-miss ko yung may mga, ay bakit may code na sila pero hindi pa nakikita sa screen. Online selling. online malakas selling. Malakas yung internet. Oo, malakas yung internet. So again, Rowell, thank you so much for winning. Sorry, congratulations for winning. And for the others, thank you very much for participating. Okay, so Sir Christian, ano yung pasabog mo? Kabuto. Wow. Super kabuto. Ay, ang laki niyan, ha? Tama na, kabuto to. Super kabuto. Malaki siya. Lagyan mo ng super. Yan. Yan. Ang weird. Okay. Oo, ang laki, grabe. Bakit stable. hindi kami pwedeng sumali? Ano ba yan? Christian, PM mo ako ng may ano. Oo nga. Christian, PM mo sa akin. Anong gagawin natin dyan? Paano yung raffle natin? Question pa rin? Question din? Siguro, gano'n na lang din. Ah, o sige. Pero i-PM mo sa akin yung sagot. Wala na silang questions. Nag-aantay na lang ng giveaway. Sorry. Yan, nag-PM ako sa iyo, Christian. Nagre-reply na po.
Sorry. Pressure. Pressure. Ayan, so while we're waiting, Kier, meron bang mga promotions or activities on Greenhouse Valenzuela in the next coming months? For the next coming months, kasi during ECQ, we've hit our 4K, 5K, and almost 6K likes na ngayon. So, we're planning to have a giveaway soon. And also, last Wednesday, nagkaroon na kami ng 10% off sale. So, sa mga hindi nakaabot, we're planning again, pero magpo-post naman kami sa page, so make sure lang na naka-like and follow kayo para updated kayo if ever magkaroon na kami ng mga Thanksgiving events namin sa Greenhouse Valenzuela. Ayun, and also, Jojo, wala bang activity si Cacti Skipper? i-add nyo lang, okay, sorry, i-like nyo lang yung page Cacti Skipper, nalaglag. Sorry, nabigla ako. Atumba. Okay, so i-like nyo lang the Cacti Skipper, no? So, the Cacti Skipper, and yun lang. Wala namang activity doon, actually. By the way, sa mga nagtatanong, hindi po ako talaga seller. Kasi ang mga binibenta ko lang doon, usually mga collection ko rin lang kapag kami mga extra. Pero hindi po talaga ako seller. May mga marirecommend ako sa inyong mga good sellers. Siyempre, Greenhouse. Andyan. Oo. Thank you. If you are also planning then to learn more about your Astrophytum plan to care, no, so you can join. You have options of groups, actually. You have Astrophytum Philippines, and you also have the Filipino Astrophytum. So these are the two groups for Astrophytums locally that we have. I'm not sure kung meron pa. You can actually plug dyan sa comment kung may mga iba pang groups. Oo, ayun. Okay, wait lang ha. Nag-ano kami ng mechanics ni Christian. Okay. Nag-ayos kami ng mechanics. So kung meron kayong, if you have questions, any other questions. Go. Oy, may question si Subin Jong. Kapag bagong sulpot yung roots ng astro tapos super dehydrated yung plants, require ba i-double pot? Salamat. Can I answer muna yung ano? Sige. So for me kasi kapag bagong dating yung plant sa akin, no. This is my experience. I don't double pot right away. Kasi baka biglang ma-stress yung plant ninyo, lalo kapag bagong environment. So it will have to be adjusted first. So what I do kapag kabagong dating, syempre I clean it up. After cleaning it up, I air dry. Tapos na air dry, I put it on a normal soil, not wet soil, so just the normal moist siguro. Kasi basta yung bagong kuha mo, kung yung sa lalagyan mo, kung ano man yung moisture level nun, that's it. Basically dry, actually. And then I leave it there for 3 to 4 days. No sun, no water. It will actually adjust itself. Basta wag mo lang siyang biglayin. So again, I think for these kinds of mga care tips, I always put myself to their roots. Kasi wala silang shoes. So if, let's say, bagong dating din ako sa isang lugar, no, I try to acclimatize din myself. No, sobrang lamig, sobrang init. So kasi kapag kabigla akong sumabak sa weather nila, I will feel so weak also. So that's the same thing with our plant. No? If nilagay mo sila sa bagong environment, let them adjust to their new home. No? So may it be sunlight or water or even the temperature of your new location. Let them adjust first kasi mabibigla yan. And then double pot siguro, I recommend that on the third or fourth watering na.
kasi doon medyo stable na yung roots nila, nakakapit na ng konti sa sa soil. Mm-hmm. Okay, so thank you so much, Jojo, for that. And then, Ma'am Janet, thank you so much for appreciating. We'll continue to provide you series like this para makatulong sa lahat. Ayun! And then, game na tayo, Christian. Yes. Game na ba kayo, guys? Game na? Game na kayo sa game natin? Nasaan nga ulit yung prize? Pakita doon yung prize. Mine. Yan, mine. Wala kang code? Mag-code ka din. Masaya yung may code eh, Christian. Masaya yung may code. So, i-PM mo sa akin yung code na gagamitin natin with the right answer. Eto na. Ayan, sige. Eto, kung talagang nakikinig kayo kanina, masasagot niyo tong answer na to. Tagot tanong, matasagot yung question. Ay, sorry. Wala na ako sa wish show. Masasagot niyo yung answer, yung tanong. Pagod na yan si ano, si Gelo. Pero alam niyo ba? Kasi nung last year nag-ship sa akin ng 1,000 pieces na Asteria, tumagal lang 2 months nang hindi nakapat. Talaga? Yeah, ang sabi sa akin ni seller, ni Taki, isoak ko lang siya sa tubig ng at least 30 minutes once a week. Hindi siya nagde-dehydrate. Ah, for 2 months. Kasi dinadala ko siya sa event. Alam nga namang every after event, i-approve ko nang i-approve. E sunod-sunod yung mga event noon. Sa bagay. Galit siya. Sorry na, Sir Christian. Hindi. Normal lang. Okay. So, ang ginagawa lang yun, naka-root trim, then every week, sinusok ko lang siya ng 30 minutes sa timba. Buhay naman. Buhay naman. Yun ang importante, buhay. Grabe, Christian, napakahaba nitong cold mo. Sabi mo, hold! Grabe! Ang haba, oh! 2, 4, 6, 8, 10 digits. 5 digits mas na, sir. Mas mahaba pa yung code sa sagot. Uy, mag-send ka ng panibagong code, Christian. Ano lang, 5 digits lang. 5 characters lang. Ayan. Christian, ginawa mo daw tilansya. Ang hiling mo talaga mag-experiment. Astrophytum, ginawa mong aquatic. Asterias, ginawa mong tilansya. Ayan. Sorry, guys, ah. Yes, sir. Wilson, naging tilansya siya. Ayan. Ang mahalaga buhay. Ayan. So, eto na, guys. Oh, pakita mo na ulit yung ano mo, yung code mo, eh yung ano mo. Ayan. Eh bakit yan ang paparaffle mo? Hindi. Bakit mo yung pakita mo? Ano ba? Papakita ko. Yung ID ka mo. Hindi, yung ano. Yung anong pangalan nito? Yan. Naku, nakita na tuloy nila. At baka alam na nila yung question natin. Yan ang magiging prize nyo kapag nasagot nyo ang tanong na to. And ang tanong is, you have to wait for the code. You have to wait for the code. So, ang tanong, ano ang hottest temperature ng greenhouse ni Christian so far this summer? Ano yung hottest temperature ni Christian this summer? Type in your answer. Wag na yung degrees, wag na yung Celsius, wag na yung Fahrenheit. Just the 2-digit number plus this code QWA1082. QWA1082. So, type in the temperature and then
add the code QWA1082. Ayan. Nakakainis. Ay, wait lang, wait. Wait lang ha, wait. So, eto ha. Nakita ko tama yung sagot. Oo nga eh. Pero mali kasi yung napindot ko. Mali yung napindot ko. I-check mo nga sa'yo, Christian, kung eto yung nanalo. Saan ko makikita? Yan. Kasi guys, eto wait lang ha. Kasi baka i-contest ako ni Wilson. Baka ko nakita yung kay Wilson. Oo nga eh. Ah, yun din yung una mo nakita. Yes. O yun. Sorry. So baka nagkaroon lang tayo ng... Wait lang. Kasi ang sabi natin, kung sino yung unang mag-a-appear dito sa feed ko, iyon ang mananalo. So paano ko ba ito pipicturan? Christian, isa-send ko sa'yo, tapos ishow mo siya sa screen. Okay lang ba? Sige. Okay, so wait ha. Actually, ang unang nakasagot, si Ma'am Nelly. Kaso wala siya nung code. So ngayon, ito yung may tamang sagot. Wait lang ha. Pipicturan ko kasi ayokong ma-ano eh. Para walang ano, walang issue. Ayan. Christian, isa-send ko sa'yo. Waiting. Ayan. Ayan. So, sa akin kasi, ang unang lumabas is si Miss BG. Si Ma'am BG. Yes. Paano ba yan? Paano ba? Ganyan. Ayan, wait. Ayan. So, first si Ma'am BG, next si Wilson. So, sorry friend, kahit na friend kita, I have to follow the rules. May batas kasi tayo, friend. Pag ayaw lumabas. Oo, pag ayaw lumabas. Oo, hindi pwedeng pero lumabas. Pero nag-comply ka. Ayan. So, ang nanalo ha is si Miss BG. Grabe ang galing naman BG ha. Maganda siguro yung internet nito. Alam ko nakapag-ship na ako kay Miss BG before. Tama ba Miss BG? Nakapag-ship na ako sa'yo ng plant before? Next. Oo, ayun. Ayun, so ayun na guys. Thank you very... Ay, may next pa ba siya? Christian, may next ka ba? One, three heads. Wag mo ibigay yan! PPM daw sa'yo ni Sir Gelo. Grabe! Hindi, joke lang. Baka sabihin nitong mga to ng babraso ko. No, it's not three head. From seed to, magkakahiwalay sila. Digit-digit. Okay. Akala ko naman three heads. Oh, so wait. Ito din, paparangkul ko. Oy, ang cute naman yan. Dapat yung isang piglet mo na lang. Maingay. Dapat yung isang piglet si mo na lang. Si Mang BG, laging nananalo yan ito, sa mga ito, raffle. Ito, three may mga contest ayan, na ganito. Ayan, paparapod daw, 3 heads. Ang galing. Grabe, ano, paparapod ano. Yung 3 heads na yan? Hindi, mahal na mahal mo to. Wow, ganda. Wala pa akong 3 heads. Ayun, so... Wala namang questions? Oo nga, wala namang question. Kayo, daya nyo ha. So, yung unang PM sa'yo yung question. Oh, sige. So, wait lang. Ano to? Isang pack yan. Isang pack. isang set yan. Isang winner yan. Oh, isang winner tong tatlo. Then, okay. Pwede kong iship ng nakapat. Ah, okay. Sige. Stable. Uy, si Bacon daw. Si Bacon daw ang i-ano mo para ako. Si Bacon. Mabigat? Tala sa LBC.
Oo, tapos LBC. Ay, nako. Okay, so, let's start. Hindi ko kasi siya na-copy and wait lang ha, wait lang. Alin? Again. Wait, iko-confirm ko muna sa inyo kung tama ako and then let's start. Ayan. So while we're waiting to finalize, yung next week na live mo, may parahol ulit yung mga susunod na panel. Oo nga, by the way. For next week. Uy, hindi, no pressure yun. For next week, wait lang ha. Ayan, for next week, for June 14, our topic is going to be euphorbia. So far, I have two panelists that is going to be joining us. We will be joined by Spurge Duke John Eli Pangito and also Sir Noy Noy Sinyosa. So, wow. Sir Noy Noy and John will be our panelists for next week to talk euphoria. About euphorbia. Yun. So next Sunday yun ulit. Ayan. So wait, may question dito. Paki-answer. Question po, paano po mo po iparoot yung pop ng astro? Yan. Iparoot? Oo. So, rooting ng astro. Careful din pagka nagpaparoot, you have to look at yung capability nung pop kung mabilis mag-root. Kasi kapag halimbawa, parang sa gym na rin yan, kapag variegated and wala masyadong chlorophyll na present, so mahihirapan ka mag-root yan or probably potentially mamatay lang siya. Also, yung mga white type na pops, so kasi may maraming mga snow type na nakagraft. So sila yung typically nagpa-pops, no? So mahirap din silang iparoot kasi covered sila with flex. So medyo mabagal. Pero kung typical rooting lang, what I do is sinusugatan ko ng konti yung cambium niya, yung gitna. And then I put rooting powder. And then I just place it in dry akadama. If wala kayong akadama, pumice is okay. So no moisture or whatever, no watering. Ah, talaga? Ano ideal size para parut ang pop? Parang thumb size, parang mapag size. Ang turo sa akin dati, kapag ka, alimbawa, same lang dyan halos sa pagpaparut sa kayong pag-graph, no? Kapag kayo ni-slice mo, dapat makapal na yung in-between niya from the base to the top, yung apex niya. Kasi nandun yung parang, ano niya eh, yung pinaka-support niya. So kapag kayo ni-slice mo kasi siya for grafting, tapos sobrang nipis na nung yung gitna niya, baka mag-dry up lang siya. Kasi magda-dry yun, di ba? So baka kainin yeah. lang nung pag-dry nung ilalim yung ganun. So ganun din ako sa, ano, sa pop. As much as possible, dapat malaki na siguro about piso size or a little smaller than the piso size. Yung bagong piso ngayon. Mm-hmm. Yun ideal siguro for me na pwede siyang iparoot. Pero mabilis ang astro mag-root actually compared to others yata. Depende rin sa... Hindi ko na try magparoot ng pops ng K2. Gusto ko i-try. Yan, pwede na yan. No? Yan, gamit kong rooting powder, eto. Pwede na yun. Malaki na yun, no? Tatry ko. Ay, na-plant ko na pala siya. Pero yung ginawa ko kasi dyan, yung kasama dun sa experiment ko last time, ang dumi niya kasi bigla siyang inulan. So, sorry. Same lang. Wait, kukunin ko nga yung talagang nagkaroon ng pop.
yung niripat ko last night. Ikaw here, na-try mo na magparot ng bihira pop. Bihira ako magpa-pops kasi bihira mag-pop si Astro eh. Pagka... Yeah, totoo. Pagka-rooted. Wala, kasi yung mga nagpa-pops na at Astro, puro mga snow. Mm, karaniwan ng mga nagpa-pop, mga grafted. Kaya puro graft. So sila yung mga hilig mag-pop. Eto, abangan nyo, yung V-type. Ayun. Try natin. Ayan, eto sa wait. Basang-basa. Popular sa impact. Ayan, so ang ginawa kong method dito is same. Kasi nga, in-experiment ko siya. Huwag nyo lang tignan kasi madumi na siya ngayon. So, yan, nilagay ko, para ka lang nag-seed sowing. Tapos, uh-huh. After 3 weeks, eto na siya. Paano ba to? Nag-root na siya? Nag-root na siya, ayan o. Paano ba? Saan ba yung camera? Taas konti. Ay, haba. Yan. Yan. Yan na siya. 3 weeks lang yan. Ang laki na, ha? Oo. Laki ng ugal. Haba na. 3 weeks. Ayan. Akadama? Hindi. Pumice din. Tapos, naka-cover din siya kasi. So, hindi ko rin siya. Kailan ko ba? Last week ko lang din siya in-open. Oo. Ayun. Ayun, so pwede. Pwede rin. Okay, so game na tayo sa raffle na tagal. Next, so ano na? Uy, may PM kasi ako sa inyo, sagutin nyo. Oh. Hindi ko sigurado. Ay, hindi mo sigurado? Sige. Para. Sige, basta yun na lang. Something like that. Sabihin na natin. Mukhang hybrid kasi. Oo. Mukhang hybrid kasi siya. Oh, Sir Bobby, yung sa akin may takip siya for 2 weeks. Ayun. Okay. So para ka lang nagsusuot. Tinry namin yun, Sir Gelo. Hindi siya naging maganda sa amin. Hindi namin alam kung bakit. Hindi ko alam. Yung may takip? Oo. Kahit kami sa Gelo. Sa amin ng may ng open. Ah, talaga? Hindi rin ako nagtatakip sa mga pop na pinaparoot. Hindi ako natatakot. Ayun, ito yung kanya-kanyang ano, method. Gym, no? Nasaan ba to? Pero mukhang maganda yung ugat, eh. Nakasabayan niya. Ito yung gym na nakasabayan niya. Natatakot ako ba kung sa tinatanggal? Ayan. Boy, congrats! Ugat. Naka 3 hours na tayo. Oo nga, wait lang. Game na. Game, ito na yung code. Ay, ito na yung question. So, dapat ano ha? Ayan. So, ang question po natin is, ano yung ID? Ano yung ID? Neto! Ayan. Sige, yan na. Napaka-simple. Sinabi sa atin yan ni Sir Dan kanina, ha? So, make sure that you find the correct ID. Ang tagal nung i-scroll nila bago nila mahanap ulit. Oo nga, hindi ko na ma-scroll eh. Sobrang dami ng parahon. Hindi na siya lumalabas sa feed nito. So, ayan. Oy, shout out. Ipaharap mo, Sir Christian, yung ano, yung Astro. Yung ID? Hindi, iharap mo dito sa camera yung Astro. May nanalo ba? Yan. Nawawala siya. Yun. Ayun, may nanalo na. Si Roel. Parang si Roel din yung nanalo kanina. Sa'yo. Yes. Sa akin. Sila ang dalawa ni Miss BG. Ah, siya yung nanalo sa'yo, Jojo? Oo. Oh. Oh, ba? Ang sisipag! Grabe. Yan, ito po yung prize.
Yan, yan yung prize. Congratulations, Sir Ruel. Grabe. Pero kailangan kong bigyan ng shout-out po. Kasi pati yung rootstock in ID niya. So, thank you so much, Kat. For that, Astrophytum Stigma, CV po ko your class, Captain Astonishing Griseus. Yan, grabe. Yan, dahil... Salamat sa effort. Naunahan katuloy ni Sir Rowan. Ayun! So, ayun guys, ulit. So, Kier, Jojo, and Christian, thank you so much for for joining me here. And para sa mga gusto nyo, maraming salamat. And before... Screenshot na bago ako mawala. Oo nga, may ito na nga, mag-screenshot na nga ako bago tayo mawala. Wait lang. Ayan. So before we end, again, guys, for next week, we are going to talk about euphorbia. We are going to be joined by Sir Noy and John Eli. And then the week after that, meron na tayo. Ang next topic naman natin for the week of the 21st is going to be Haworthia. Madami tayong surprise guest for Haworthia. So watch out. Ayun. So, for before we end, let me just do our screenshot. So, dapat ano to, 1 minute continuous kasi may lag. 1 minute? Oo, 1 minute. So, may lag siya. Hindi ko nangyari ganun ng panel lang, panata makabayan. Oo, wait. Pa-baby wave daw. Oo, pa-baby wave. Ayan. Ayan, okay. 1, 2, 3, go! Wait lang, wala pa ha. Ang tagal? Wait lang, wala pa nga. Ayan, okay. So, nakakangawit. Ayun, since wala na ba talaga tayong mga questions. So again, thank you guys for joining us for another episode of Gelo Sanctuary FBI series. Until we see you again. Again, congratulations, yes, for your first anniversary. And follow their Facebook page. They're going to have more raffles as they go on to their reaching their goal of the number of likes. And then also follow House of Thorns and the Cacti Scaper. So all of the recordings of the previous episode will be uploaded in YouTube. Follow Gelo Sanctuary. Thank you, guys. Thank you. Bye. Huwag muna kayong umalis. Thank you. Bye-bye.